Hello, sound check, sound check. Ayan, ayan. Meron na ba, Coronel? Loud and clear. Ayan. Alright, ayan. Papakita na tayo. Ayan. Mayroon. Okay. Ayun, Coronel, mega shoutout si Igorot. Mega shoutout na Igorot. Mag-loading yung ka na akong camera. Saglit mo. Dali lang sa... Ayan, ayan, mega po sa lahat guys. Happy 24 day. December 24. Shoutout po sa lahat guys. Master Animang TV. Mega shoutout Apong Ronel. Mega shoutout Apong Ronel. Kung sino po yung mga naka-BG po dyan. Ayan. Apin Jem, kung nandiyan ka na, kung nakikinig ka na, si Baron. Kung nandiyan po kayo, kung nakikinig po kayo dyan, magparamdam po kayo dahil sasalubungin po natin yung Christmas today dahil 2 hours lang tayo guys. Pag natin yung medyo pangit naman yung ayan. Ayan, Prodel, ready mamaya? May bisita tayong kakanta mamaya. Mga ilang minuto. Baka available na sila. Wait, nandito na aking partner na si Apo Ronel Santos. Oh, ayan si Apo Ronel. Akala kakaligo lang. Kakaligo lang, mega shoutout. Kakaayos lang, nagmadali akala ko mamaya pa. Ayan, mega shoutout sa inyo. Talaga si Apo Ronel. Magpaparami muna tayo. Ayan. Merry Christmas, Apong Edward. At sa mga nandyan. Oo, maparaming ko tanay ng mga customer, Apo Ronel. Yes. Kaya, magpaparami muna tayo ng customer. Ayan. Sasalubungin natin ang Christmas. Ayan. Bago kasi dito, Apo Ronel, ayan si The Igorot. Oh. The Igorot, mega shoutout. Merry Christmas to you. Ayan. Wala siyang video. Baka ano yan, Ninja. Si Master Animing TV, shoutout po. Ayan. Si Master Animing na yung mega shoutout. And Merry Christmas! Parami muna tayo po rin. Kumusta naman yung araw? Patro ngayon na... Ang araw ko, same pa rin. Alam mo naman sa ibang bansa, Apong Edward, bihira lang yung nalalasap talaga. Nalalasap ang spirit ng Christmas. Ayan, iba talaga yung kung saan ka nanggaling, kung saan ka pinanganak, andun yung mga relatives, pamilya. Ayan, yun ang number one. Kasama mong pamilya during Christmas. Walang sasaya at walang kapalit yun. Kasiyahan. Ayan. Parang ang drama natin ngayon, Apong Edward. Hindi, sinasabi ko lang. Hindi ikaw nag-drama niyan, hindi ako. No! Hindi, sabi ko ang drama ko. Sabi ko, wait lang. Ayan. Yeah, MLSO po sa inyong dalawa ni Master Animing TV. Ayan. Tingnan mo kung dikit ko na si Kaya po Ronel. Pag ka lang dyan. No. Tingnan ko kung dikit ko na po siya. No! Hindi pa dikit si Master. Master, hindi dikitan ko na po kayo. No, kasi ay, si ano to? Si Master, ano to? Master, sino ba si Master? Ayan. Irish Roque. Mega shoutout tayo, Irish Roque. Salamat, Irish Roque. Salamat Salamat. Paparami lang tayo ng mga customer. Panoorin ko muna tayong video nyo, Master Animing TV. Ayan. Oo. Sir Maestro, kumusta po, Sir Maestro?
Merry Christmas din po. Kasabi ko nga eh. Ba't iba na naman yung channel mo, Sir Maestro? Kakatikip ko lang, di ba yung dati may Ayan, may pinakatikip ginawa ka lang dati tayo. na Ayan, Sir ako YouTuber. Ayan, may ginawa lang tayo. Ayan. Ayan. Ayun, si Master, Iris Roque nandiyan. Si Iris Roque hindi tsaka at kay Iris si ano Roque pala to? maganda shoutout po. Si Master Maestro. Yan, si Master. Mega Parang mata na shoutout. yung customer ako rin. Ah? Maaga pa naman Ayan, eh. 3 million shoutout sa tatay ng customer. Coronel, ang tanong ko, pag Christmas ba, ano lagi niyong tinitimpla dyan sa bahay? In case man, di ba pangalawang taon mo na tayo nag-Christmas dyan? O ilang buwan, ilang taon na dyan sa inyo? Actually, dito yung Christmas, Dyan. hindi nila masyadong sineselebrate. Ang sineselebrate nila dito sa Espanya, at nagbibigay sila ng New Year. ng regalo sa mga bata at saka sa may mga matatanda. At Three Kings, ang inaano nila dito. Three Kings. Yung January 6, oo. Balimbing ako, ayan, nag-shoutout. Sino kaya to? Merry Christmas, Apong Edward at Apong Renelus. Ayan, nag-shoutout sa'yo, balimbing ako. Sino kaya si balimbing ako? Ayan. Sino? Naglalag. Siya, De Los Santos. De Los Santos. Apong Gloria. Siya Apong Gloria. Siya, ayun to guys sa Christmas tomorrow. And tignan natin bukas pa. Importante tomorrow, yun pinakamagandang Christmas talaga bukas. Kasi di ba ilang taon na nagdaan laging dito sa atin, pandemic, di ba? Yes, Pero ngayon okay na. Kasi last year, di ba, parang hindi na bata niyan, magsusuot na sila ng mga bagong sapatos, bagong damit, bagong palda, mga ganyan, di ba? Short. Sigurado bukas maraming bata bukas. At saka yung pwede na silang lumabas, pwede na silang pumunta sa bahay, mga bahay-bahay, not like last year. Sigurado yan. Kasi, di ba, Cornel, 2 years sila? 2 years? 2 years. Di ba, 2 years sila hindi hindi gumala. Kaya nga. At saka, 2 years. 2020. Pero ako, Edward, not like before nung kami or tayo nung mga bata. Before alas yung baryo natin, pinupuntahan natin bahay-bahay kahit bigyan ka lang ng piso, okay na. But now, parang hindi masyado yung mga batang gumagala at nagbahay-bahay sa mga kapitbahay, di ba? Parang ganon. Totoo yan. Oo. Pero siyempre, Apronel, alam mo na yung mga kaugalian natin, di ba, kapag halimbawa, Christmas, kahit ano ba yan, napupuntahan natin yung kamag-anak mo, siyempre, magmamano ka sa mga tito-tita. Di ba? Pero depende, Apronel, minsan, ako kasi, hindi ako masyadong lumalabas ng bahay. Ako lang, pag nakita mo, magmamano ka. Pero okay lang ba yan, Apronel? Mga ganung bagay? Okay lang talaga sa bahay. Kaso malayo. Okay na ba yan? Alba, kamag-anak mo. Nang ganyan. Yung pupuntahan mo, gano'n? Yun. Pupuntahan mo sila sa bahay. Actually, hindi naman masama, hindi naman kasi yun na nakagisnan natin, yun na yung tradition natin. Pero parang ngayon dahil nga sa lalo na ngayon sa baryo natin hindi na magkakakilalan yung mga tao, not like before, lahat magkakakilalan, di ba? Kasi iba-iba na yung mga handon, iba-iba na puro Kapampangan or yan, iba-iba na. Pero hindi naman masama, maganda nga yung mo kung may time ka or kahit ka lang magmano yung, kasi minsan nawawala na yung pagmamano sa atin, di ba? Ayun. Magmano, hindi naman importante yung pero kasi Ronel, minsan kasi
Hindi. Oo, totoo yun. Totoo yun. Lalo na mga kamag-anak mo talaga kailangan mong i-bless. Kaso ang Parang problema Ate po Edward natin parang minsan kasi late ano ka, hindi na late hindi kang na ako ano, late ka. nakakapag-umano. Parang late yung pumapasok yung Oo, ano ko promise. sa'yo. Sa mga Refresh mo nga, baka nali-late ka kasi yung parang ano, yung late ang ano mo. Or ako Oo, yung sige, late. sige, sige. Sabi Or ako yung late. Ayan, hintayin lang natin. Agoy, iniwanan talaga ako, ayan. So, habang naghihintay tayo, ayan, isalubungin natin ang Christmas. I know, ano, yung mga iba dyan, busy-busy na dahil nag-ano na sila, kumakain na sila, nag-set ng mga ano nila, mga party, ayan. Sa mga hindi busy, samahan nyo kami guys, may mga guests kami na marunong kumanta. Magagaling na kumanta, hintayin lang natin. So, nag-refresh lang si ano, si Apong Edward. Parang late ang ano niya, parang late ang ano niya sa amin. Ayan. Sino? Si Ako Marine. Ayan, mega mega shoutout. Wait lang. Ako Marine, ayan. Hello everyone, Merry Christmas. Merry Christmas to you. Ayan, 5 million in the house. Na naka-video dyan, thank you. Ayan, parandam naman kayo. And then if you want to, ano, gusto nyo sumali sa amin, welcome po kayong umakyat. Ayan, makipagkwentuhan. Hindi naman magaling kung gusto nyong kumanta. Welcome din kayong kumanta. Ayan. So, hintayin natin si Apong Edward. Sabi niya kasi kanina nawala yung power nila at kakarating lang ng power. Ayan, yung electricity. Nawalan sila ng power. So, kaya medyo late siyang nag-start. Pero, kahit late, okay lang kasi safe ang bansa. Maaga pa naman dito sa amin. Apong Edward, where are you na? Ayan. Huwag mo akong iwanan dito. hello, hello, hello. Ayan. Titig mo na. Hello, hello. Sound check agad. Ayan, wala. Pronel, okay na ba? Clear na ako? Loud and clear? Oo, okay na. Ha? Oo. Okay. Sige, sige, sige. Dali lang. Pero tamong minibat along planeta. Chinyat kaya pa'y kaya Apong Gem, mampoy ni Dante ba? So, Baka makakirandam na hindi gano'n. mo Uy, pa Apong sila Dante, Apong Dante, kung makikinig ka dyan. chat kanina. Hindi mo pa sila chinat nung mag-start ka. Akala ko nakaano na. Sinabi ko na. Sabi ko, mag-start na ako. Ano sabi nila yes? Nag-yes ba sila? I-kiss ta ba nung magkantay? Sabi ko, kiss ako mag-celebrate ako kahit 2 hours siya mo. At least So, mo ano naman siya, nag-reply naman siya. banding Yes, kimbang. sila lahat. Nag-reply ba Si sila? Kiss, ano lang siya, Merry Christmas, Soy, sabi niya. Ayun lang. Hindi pa. Si Apong Dante Hindi pa nag-say yes nag-reply. niya or hindi? Wait lang natin. Hindi pa naman, hindi pa. Kasi si Apong Dante, nag-LS. Hanapon mo na? Hindi, nag-yes ba siya? Nag-yes ba siya? Hindi pa. O, si Apong, ano, si Apong... Yes daw, oo daw. Kasi daw, si Apong, Gem, nag-yes ba? Oo, sabi niya, kagabi. Kagabi. Or baka tulog pa kasi, di ba? Dahil, ano pa sa kanila, parang mag-uumaga pa lang eh. Di ba? Paano ni Apong Edson yun eh? Ano siguro sa kanila, mga 7 or 8. Apong 7 or 8, mga ganyan, 7 or 8. Ng umaga sa kanila. Okay? Baka tulog pa sila. Baka tulog pa si Apong Chem. Ayan, pero pag nag-yes naman yun, naman yun eh. May isang salita yun. O sabi niya, sige, kakanta, sabi niya.
Di mas Walang maganda sabi ko. off-cam sa mga Baka kakanta, naman walang off-cam. Oo, walang kakanta. malay mo nandiyan lang siya, nakikinig. Minsan kasi alam mo naman mga naka-VG, nakikinig lang sila. Kaya yun. Aquamarine. Thank you so much, Aquamarine. Yes, Aquamarine, mega shoutout. And Merry Christmas! Ayan. Hello to you. Ayan. So, hintay tayo. Try mo pininggan ka, baka pwede yan. Apronel, try mo pininggan mo. K1 ko. Inano ko siya, parang rin-start ko. Pero anong nangyari? Parang nag-ano siya, nag-hang naman siya ako. Rin-start ko siya, pero nag-hang. Oh, hindi ko alam. Pero ngayon, okay na. Try natin na po. Try natin, baka sakaling pwede. Oo. Ha? Eto, try ko. Sige. Ipatutugtog ko ako, meron siya. Sige. Tingnan natin. Ay, yan si Koyong Blood. Ako Blood. Shoutout. Narinig ka ba, Apo? Wala. Atin, kakaluskos. Yan. Wala. Boss Dennis, Merry Christmas. Merry Christmas. Ala ko rin, kakaluskos yan. Daramdaman mo. Hindi ako naririnig. Wala? Walang music. Wala. Ayaw niya. Wala ka naririnig. Wala ka naririnig. Sir Dennis, mega shoutout. Merry Christmas po. And then Kuya Vlad, Merry Christmas. Wala kang damdamin ka lang. Wala, kakaluskos siya mo. Mga Brunel. Kakaluskos siya mo. Until now, kakaluskos pa? May kumakaluskos. Pero ngayon, wala na kami naririnig. Nangyari. Okay. Nakakainis, hindi rin ako makakanta. Wala din. Ano ba yan? Before ko siya sinet up, inano ko muna, rin-start ko yung aking laptop. And then, ayan, tinaksak ko ng dapat isaksak. Ayaw pa rin. Ano ba yan? Baka maling pagkasaksak. Pero, kasi, imposibleng magkamali ako dito dahil dalawa lang naman ang sinasaksak dito. Hindi mahirap i-set up yung aking K1 na wala nang maraming, ano ba yun? Ayan, Merry Christmas. Merry Christmas po sa lahat, sabi ni Cora. Sir Dennis, long time no see. Ayan, ba't naglalag ako Edward? Dito sa lapi ko nag-i-stop ako, pero sa inyo, sa screen niyo hindi ako nag-i-stop. Hindi ako naglalag. Hindi ako rin ito. Hindi ka naglalag. Okay. Clear to. Clear ba? Nakikita ko dito sa cellphone ko. Hindi ka. Anong itsura? Maganda pa rin. Renel Santos, Merry Christmas, sabi nga pong Vlad. Merry Christmas, Pelis. Ano ba yun? Nakalimutan ko na pong Vlad. Pelis, hindi Pelis Año Nuevo yun. Happy New Year yun eh. Pelis Navidad. Ayan, Pelis Navidad to you. Ayan. Ati, Kuya Vlad. Ayan, ¿cómo estás? Ayan, ¿cómo estás? Pacho niya akong Vlad. Ayan, akong Vlad. Merry Christmas. Ang bilis naman, di ba? Pera. Mamaya, na yung katong pera. Sinusubaybayan kita sa FB mo, Ma'am Renel. Wow, thank you po, Sir Dennis. Nakikita ko po minsan kayo. Nag-like kayo and then nag-comment. Ayan. Kuya Vlad, nakaset ka? Ako, ayaw talaga. Ayan. Ayaw talaga. Okay na eh. Magsalita na akong Vlad. Hello. Okay. Daramdaman mo ka? Yes. Okay na. Kaya pinika ka, Pogi, mo daragdagan diyang kahit yung saksakan. Kasi itong marakal ka sa saksakan, masanting kasi minsan papalyay ito. Ganun ba? At saka dapat, sabi nga nila pa daw, pagka nakasaksak na, nakaset top na, wag mo na daw bunot-bunutin.
Tama ba yun? Para hindi luluwag? Oo. Oo, yun ang tama doon. Oo, Kasi nadidiscarrel daw o nadidisforma. Tama ba oo. yun? Kasi pagka halimbawa sinaksak mo, hinugot mo, saksak, hugot, saksak, hugot, Oo. luluwag. Kaya nga, Subukan mo yan ang gano'n, luwagin nangyari mo. yan. Yan ang nangyari sa Oo. biik ko na Totoo yun. inuwan ko na ayaw gumana. Ayan. Huwag mo nang saksak na saksak, Dennis Apronel, Vlogs, steady hello. mo lang. Merry Oo, Christmas sa inyo. rini-start ko pa naman. Ba't nagtatago ko, Kuya Vlad? Feliz Navidad. Yes, Feliz Navidad. Feliz Navidad and Prospero Año Nuevo. Yan. yes. Ayan. Ayun. Ayun. Ako Huwag Vlad. itago ang kagwapuhan. Huwag itago. Okay. Madilim ang aking paligid. Kahit madilim, nakikita ka pa namin. Kahit makakapalang yan, pwede na, di ba? Madilim ang iyong paligid. Ating Ay, gabi. shout out sa ating 80 million in the house. 80 million. Yeah, 8 Salamat po million sa in the 80 million. house. Yan. Diyan pa naman ako magaling sa kapaan. Kahit madilim. Kapaan. Guy, kahit madilim, nakikita pa rin. Sakto akong Vlad kanina, nag-brown out sa amin. Walang ilaw kanina. Buti na lang nagka-ilaw na. Wala, hindi ko nakapa yung yung Hindi mo nakapa. hindi ko Hindi nakapa. ka marunong kumapa. Hindi ka marunong kumapa. Apo Yung yan, saksakan. Yung saksakan. Hindi mo nakapa. kaya nga. Marunong naman ako, Ronel, kaso ang problema, Hindi ka pa hindi ko alam kung saan professional ko like nilagay. Hindi ko alam kung saan ko nilagay yung hinahanap ko. Hindi ko alam kung saan ko nilagay yung hinahanap. So, hindi pa siya professional like Kuya Vlad. Oo. Kuya Ay, Vlad. kasi si akong Vlad, professional na yan. Sobrang dami ng experience niyan. Siguro mga 150 years. Yan, madaling makadakma. Ayan. Ako Vlad, bala na akong Vlad, kung available ka, Christmas song tama ngayon. Siyempre, kailangan give love on Christmas Day. Kaya tayo magmahalan tayo. Kaya walang away-away dito. Yes. Opo, akong Vlad. Walang away-away. Walang away-away. Walang basi. Okay. Kakanta tayo ng mga Christmas. Yes. Christmas. Baka pwede mo na yung simbolan na akong Vlad kung available na yung kayang first song. Ayan. Ano na lang, ilang minuto na lang, ilang oras na lang pala, Christmas na sa Pilipinas. Dahil Kaya nga, no? alas 10:30 na kaya katama apong Vlad. 10:30 na lang, oo. Dito kasi Hindi ko alam. mawala pa kami eh. Hindi ko alam kung dumating na yung mga bata nagsimba. Last simba na ngayon para sa 25 apong Vlad. Yes. No? Hindi ba kagabi or ngayon? Ngayon. Ay, yung iba hapon na, iba-iba. Minsan, madaling araw. Yung iba, alas 7, alas 6. Hindi nga pare-pareho. Ngayon yung ate, yung nililimbon siya. Before, I don't know. Ano yun, yung bago magsimbang gabi yun. Yung yung 24 ata, yun yung lahat ng Tsaka mga... yung 24. Lahat ng mga yung sa baryo-baryo, idadala nila sa mismo pinaka-capital sa bayan. Ay, tama. Ang kanilang yung patron. Oo. And then inilibot yun sa bayan. Sa mismong bayan. Totoo yun. Tama, may mga ganun nga. Oo, before pa kasi may nagpapaligsahan pa yan, pagandahan ng parol, di ba? Sa mga baryo-baryo. I don't know kung until now, ginagawa pa rin nila. Maluwag na ngayon na Ronel na nagagawa Sa San Fernando, Pampanga. Di ba? Yun ang yung magandang Talagang paligsahan doon kasi yun. Yun ang ating city ng parol. Tama ba yun? Pinaka-sentro. Buong Pilipinas. Ano yun? Capital of Capital of. Yes. Merry Christmas po sa inyo. Whenever I see girls and boys selling lantern on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Whenever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, for a nation out of peace.
and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. The seasons may we never forget the love we had for Jesus. Let it be the one thing guide us as another New Year heart. And may the spirit of Christmas be always in our heart. Gasti Wayo, Merry Christmas! Goyang! Halika, dito. Akit ka. The community unite, celebrating the birth of our Savior, Jesus Christ. Love like that starlight on the first Christmas morn. Let us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice. Mamas ko rin. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. These seasons may we never forget the love we had for Jesus. Let it be the one thing get us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. The seasons may we never forget the love we had for Jesus. And to be the one thing guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our heart. Merry Christmas to all. Maraming salamat sa inyo dyan. Gasti Wayo. Merry Christmas po, Koyang. Oh, shit. Ganda ng kanta na yan. Castello, mega shoutout po. Maraming salamat. Dikit na kayo sa'yo. Dikit na ako sa'yo. At kilala mo yun Apong Vlad? Yes, apakagaling ang kumanta niya. Wow, kung magaling siya Oh, kumanta. akyat ko dito. Ay, Apong Loy! Ako. Apong Loy! Apong Loy, Loy. may ano ba yung pronounce niya? Castello? Gasti Wayo. Castiwayo. Ayan, Merry Christmas po. Ayan sa mga... Castiwayo. Yeah, Oo. Gasti Wayo. Apong Loy, Merry Christmas. Pumunta dito Koyang Apong Loy, Gaste, pwede kang halika umakyat dito. ha. Pwede kayong umakyat po. Koyang Gaste. Alam naman, ganyan. Nakapin po yung Hello, Loy. Nakapin pala Hello, yun. hello. Nakapin yung ano. Mm-mm. Nakapin. Loy. Hello, Loy. Nakapin yung hagdan Loy. guys kung gusto nyo pong umakyat, pwede po kami. Okay? Christmas. Love you boy! Mega shout Merry Christmas. Love you, boy. Merry Christmas. Making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's the times of year when good friends are dear, and you wish it could be more. Just a present from the start. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy you put the ring. Ano ka no? The greater gift is the love. Baggy Boy. People you don't know, smile and love, hello, everywhere. There an air of Christmas joy. Is that once a year when the world seems dear, and you like to find a way to show the things can say. Why don't you
give love on Christmas Day. Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is than love. Castiwayo. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knees has room for your love underneath his trees. Give love on Christmas Day. No greater gift is than love. What the world needs love. It's the world need your love. Ang hirap kumanta nitong ano na ito, ha? The man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is than love. Koyang Kaste, Merry Christmas po sa iyo. Why don't you give love? Si Koyang Bloods to, ha? Koyang Kaste, wayo. Koyang Bloods to kumakanta. Ano ya, ang galing kumanta niyan. Kapogi, ha? Sa'yo lang ako. Alright. Bonjour. Shout out tayo. Ayan. Shout out muna dyan. Castiwayo. Loy! Okay. Halika dito, Loy Jimenez. May trabaho ka ba, Loy? Homesick naman. Kasuwayod na po ako sa iyo. Yung Homesick. dinikit ko na sa kanya. Idol ko yan, si Castiwayo. Galing kumanta niya. Renel Santos po yung pangalan Oy, niya. homesick. Casti na Homes- lang. Ano ko sa pronunciation. Oo nga, nakaka-homesick. Salubungin lang na Christmas ngayong araw na to, guys. Ha? USD niyan na, Okay. si Koyang Castiwayo. Yun. Nasa USD. Yung blood, maano yung US nga daw siya kung blood. From US daw siya, sabi niya. Oo. Sabi niya dito. US yan. From USA daw siya. Ayun no? Saan ako kaya? Ah, Kasuwayod. okay. Thank you. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's prayer. Long lay the world in sin and error burning to hear your beard and the song that is a dream. Nakakaano, no? Nakaka-homesick. Kaya nga po yan. Whoa, Kaya nga po yung plan. Parang Huwag kang iyak dyan, ha? Renel, gusto ko. huwag kang iyak dyan. Baguio Boy. oh light divine, oh night divine. Sana po ngayong Pasko ay dumating ang pagmamahal.
sa ating mga puso. Iwanan po muna natin yung mga dating nakaraan natin na mga masasamang panaginip. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angel voices, oh night divine. Yes, shot na natin. Ako nga, maghahanap ako ng mas shot ko para hindi tayo masyadong It's me, Jozan Vlog. Yes. Hold on your knees, oh hear the angel voices, oh night divine, oh night when Christ was born, oh night divine, oh night, oh night divine. Oh, nakaka-emote. Kanta ka na lang ng Ano masaya. pong vlog? Kanta ka na muna ng masaya. Pati Yapro nila nalulungkot siya. It's me, Chosen Vlog. Merry Christmas. Ayan, medyo siya daw Wow, sarap yan. it's me. Boss Dennis, puro pulot. Yeah. Oo, mga send naman Dennis akong Vlogs, yung mga yan. Dennis jingle Vlog. bell, jingle bell. Yan, sige, jingle bell. Oo, yung Tapos masaya Jingle na. bell. shoutout po ako kayo Kung gusto niyo pong It's me, available ito Chosen kanta po, Vlog. diba? Celebrate lang natin yung Christmas hanggang 12. At syempre merong red wine. Wow. Wow, yun. Yun na. Tapos vlog. Hey. Alright. Oh. Merry Christmas and a Happy New Year. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it's to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the field we go, laughing all the way. First foot the ring, making spirit bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, a jingle bell, a jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, a jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, do it while you're young. Take the girls tonight, sing this little song. Get up the ring, 240 for the speed, and hit him to an open sleigh, and you will take this lead. Hey, a jingle bell, a jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Long time ago in Bethlehem. Paano ba yun? Wow, ang ganda ng kanta na yan. I love it. Apong Renel, hindi ka na malulungkot niyan. Boss Dennis, Yan, maraming salamat kami sa ako inyong din. super chat. Yan, Sir Dennis. Ito. Yeah! Salamat, Boss Dennis. Motoward! Shout out kay Motoward, kato kayo. Maraming Long salamat time ha. ago in Maraming balya mo, Bethlehem. kato kayo. So the Holy Bible says, Mary boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Hark now hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary boy child, Christmas Day was born on Christmas Day. While shepherd bats their flock by night, them see bright new shining star. Them hear choir sing a song, the music sing to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. A man will live forevermore because of Christmas Day. Mary, boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan na nasa baba, nasa buong mundo. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, Mary boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Hark now hear the angels sing, a king was born today. A man will live forevermore because of Christmas Day. Mary boy child, Jesus Christ because on Christmas Day. Hark now hear the angels sing, a king was born today. A man will live forever, was born on Christmas Day. Mary boy child was born on Christmas Day. Alright. Ano ba ba yung mga masasayang Oh. pamasko natin? May mga ganun na pong blood, mga ganun Joy na to the world. ano kami Dito gaganahan na ako ng po problem. ano ba yun? Yung kay Motor? Motor ba yun? Motor. Motoward! Motorworld. Motor, ayan. Dito Yan na. yan, Ayan. trabaho Ayan. yan. Para kay Motorworld. Bago pa lang. Para kay Motorworld. Joy to the world, Motorworld. Joy to the world, the Lord is come. That earth receive her King. That every heart prepare Him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the earth, the Savior reigns. That men their songs employ, while field and flat, rock hills and plain, with peaks
resounding joy. Repeat, resounding joy. Repeat, repeat, the sounding joy. O magsaya at magdiwang, pagkat sumilang na ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan, kaya't ating buksan ang pintuan ng ating kalangitan. No more sins and sorrows grow, no thorns repeat the ground. He comes to make it, His blessing is flow. For us the cross is found, for us the cross is found, for us the cross is found. He rules the world with truth and grace, and make the nations through. The glory is His righteousness, and wonder of His love, and wonders of His love, and wonder of His love, wonder and wonder of His love. Yeah, right. Envía dinero a Latinoamérica. Okay. Ayan, parang Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Pasko Ayan. ang damdamin, parang vibrant. Marlon sa blood. May Teka nagre-request. Akong blood. Tumitira, Kuya- tumitira ba? Hindi ko- Inaano ko na si Yung mga- Motor. Hindi Ayan, ko masyado, Motor. Kuya Kaste, Heart pa lang. Ay, salamat Hindi ko po Apple kabi- blood. hindi ko po kabisado yung Pasko ang damdamin. Kasi yun ay medyo bago-bago Kung na. Pasko na, sinta ko. Hanap, Mamaya-maya. hanap kita. Bakit Yun, nga hindi ko napag-aralan yan? Blood. Bakit? Bago Bakit hindi ko napag-aralan? Bakit nga hindi ko napag-aralan yung ano na yan? Moto Bakit word, hindi ko kapampangan na napag-aralan rin yun? yan. Sa Timbago. Feliz Navidad a todos. Dios nos bendiga a todos. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Reggae pa naman ito, tapos ang bagal ng ano niya. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Bagal. Nabilis lang yung tugtog. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ow! Reggae siya, ang bilis ng ano ang tugtog, pero yung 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 ano kanyang yan. paglipat nung ano, Okay nga siya, baga. akong blood. Ah, Yun naman. Koyang Kaste. Okay na yung tugtog niya, maganda nga. Hindi Wait ko lang, po ano. nililimutan ko si anong Wala na, pangalan. Koyang Kaste. Si Mot. Koyang Kaste. Moto Word. Moto. Sino si Kapampangan na rin na Pronel, kapampangan na. Marjo? Marno, BM Lebanon. Marlo? Sa Paskong darating. Marno, BM. Subukan ko po subukan ko to. Subukan ko lang ito Koyang Kaste. Wah, tingin lang mo lang Kay yan. Freddy Aguilar din yata. Kay Freddy Aguilar din to, pero ewan ko. Ewan ko lang. Mag-comment ka mo gatang video, Dani. Mag-comment ka. Tapos, balikan ka rin, sigurado. Kapampangan lang. Ako hindi na ako Salamat, hindi na ako nagbabakas. 5 hours of na bibili. Ganda pa naman ng ano. Kaya lang hindi ko kabisado kasi mga Marno. BM Lebanon. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pa darating, walang ibang hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, giliw ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin, Rinel, ang aking at sa araw pang darating. Oy, nawala. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo.
pag-ibig ko'y iyo. Kahit na hindi Pasko, ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. O tana ting Pasko, nano kaya ting aginaldo? Ayan. Ayan. Ano nga ginaldo mo sa akin, Apong Vlad? Ayan. Apong Vlad, ano nga ginaldo mo sa akin? Pag nakita tayo, Nagparamdam bibigyan. niya po niya. Ayun. Hindi naman tayo nakikita eh. Dan na Paano ako ng 6 kay Motoward. Motoward pa yun. Ayan. Dan na ako ng 6, hindi na ako nagparandam. Ayan, Motoward, bahala. binigyan ka ng ano. Oh, bahala ka na kung babalikan mo ako. Sanay Tapos, naman akong hindi binabalikan. Agoy! Hugot? Hugot lang Hugot. po yun. Hugot lang. Hugot. Lang, oh, Hugot naman. Hugot Hugot lang naman. yun. Ay, Oo. Apo Ranel. Yes? Hugot-hugot ka. Pogi Motoward. Kasing pogi yan. Mapuputi ang pogi yan. Pogi Agoy, pogi-pogi ba? Pogi. Taga-Pampanga rin. Taga ano niya kasi? Kulaon yata. Babalikan ka Kulaon daw mo. ikaw pa. On the word. Babalikan ka daw niya. Ano, ako. Ang Nasaan na Boy. si Castiwayo? Kuyang Castiwayo, may galap siya ro. Wala. Namangge. Yan ka naman bange. Ulit mo. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our trouble will be miles away. Here we are, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years, we all will be together. If the fights allow, hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Motorworld, Marlon VM Lebanon. Shoutout po. Ingat po kayo lagi kung nasaan na kayo. Siguro si Marno VM Lebanon ay nasa Saudi. Through the years, we all will be together. The Magician, Mel Glab Shoutout. Your face so loud,
So hang a shining star above the highest bough and have yourself a merry little Christmas now. Okay. Alright, shoutout muna tayo. Harvest, Oo, shoutout mo lang tayo hapon may vlog. guna, Ayan, may napaka yes. Ayan. My friend, mega shoutout my friend Rush. Merry Christmas my friend. Magician, mega shoutout sa'yo Magician. Apong Yeah. Magician. Halika na, akit ka na dito. Harvest Salubungin natin yung Mahibubani. Christmas ngayon. Epic Dahil food. meron tayong- Merry Christmas. 1 hour na lang, 1 hour na lang. Isang oras na The lang. Magician. The Magician. Sa Pilipinas. One, Magpapasko. yeah. 11 o'clock na. Apong blood. 11 o'clock na sa Pilipinas. 11:08. Yes. Ayan. Shout out sa ating 10 million in the house. Maraming salamat po sa 10 million in the house. Ayan. Maraming salamat po sa inyong Ayun, lahat guys, dyan. binabahan ko And yung bahay nila. of course, siyempre po, Oo. kailangan po maging maligaya tayo ngayong Pasko. Alright, ayan. Jingle bell Shoutout rock. muna natin Apong blood. Ayan. Yes. Mega love shoutout. Meron tayong si Mega love shoutout po. Yan. Merry Christmas, Miss Uy, Uy mahal. Mahal. Ayan, Merry Christmas po. Ayan. Magician, mega Yes, shout Merry out. Christmas po. Yes. The Magician. Yes. Oo, Magician, Hapon Tres, mega Yeah. shoutout sa iyo, Hapon Tres Morales. Ayan, binaba ko kanyang bahay. Dennis Si Moto Vlog. Ford, sige, ingat ka. Salamat sa pagpunta sa live ko. At least nagdagdag yung subscribe mo. Boss Dennis, maraming salamat po sa lahat mong nandyan. Oy, My ayun friend, si Mahal. shoutout sa iyo, my friend, Harish. Uy, Mahal. Merry Christmas sa Merry, lahat, Merry sabi. sa lahat. Yan. Happy birthday kay Uy, Papa mahal, meron Jesus. po pala siyang Apong Blood, meron pala siyang Granel S.
Wow. May Kailan ang grand Grand siya LS? akong Rodel, di ba? Sa December 30. December 30, December ayan, 30. sa mga available. Ayan, December minsan 30. naman, ayan, Okay. kung need nyo po ng co-host, andyan po si, kapatid, si Kapogi Edward Lacsina, ayan, kung gusto nyo po siya maging co-host din sa inyong Ayun. Grand LS. Kasi ako Yes. hindi ako available dahil alam niyo, ni Miss Uy Mahal na busy ako that time, ayan. Kaya kung Okay. kailangan niyo po ng co-host, ayan po si Apong Yan. Edward. Ino-offer ko po sa inyo yan, ayan. Special offer Kung po. kailangan Special ma-stay offer. niya, Special Tax offer na po free yan. po yan, tax free. Ayan, tax free talaga. Yan po. Si Edward Lacsina daw sabi ni Rinal Santos. Yan po, special offer po. Special offer. Si Apong Edward po ang special, pina-special offer ko po. Ako, hindi po ako pwedeng ipa-special offer. Oh, saglit lang. May kumakatok lang saglit ako. Saglit lang ako. Alright. Yung mahal. Merry Christmas. Okay. Jin. Nagis. Okay. Kinatokay ta. Marno VM Lebanon. Marno VM Lebanon. Okay po ba kayo dyan sa Lebanon? Kuyang Kaste. Kumusta po, Kuyang Kaste? Marno VM Lebanon. Hello. Uy, mahal. Ayan. Uy, Kung mahal. available ka, kuya, ayan, mag-share siya ng blessing sa December 30, ayan. Magpapag-grand LS siya. Wow. Oo. Nakakaintindi siya ng Kapampangan pero hindi siya nakakapagsalita. Dahil taga-Tarlac siya, Kuya Ablad. Si Miss Ganun ba? Mahal. Yes. Now, nasa Switzerland siya ngayon. Ayan. Ayun, okay. Pero galing din siya dito sa Espanya. Okay, oo. Mm-mm. Sige. Abisahan nyo kapag Oo. Andyan si Apong Edward. Ayan. abisahan ako ni Edward. Apong Edward. Ayun Si Ulpak daw. Si Marno VM Lebanon. Sabi niya. Ayan. Kaste. Okay, punta na rin ako kay Marnie. Alright. Next song natin. Abang wala si Kapogi. Oo. Saan ba si Kapogi? May kumatok. Okay. Miss Uy Mahal, kung ano po pakibaba. Ulitin ko yung kanta ko. Nawala ako eh. Anyari? Ayan. Uy, mahal. Nawala ako eh. Ano ako kay Mario? Tama ba yung pronouns ko? Sino Marno? Jingle bells swing, jingle. Snow blowing and bustle of fun. Nawawala ako Teka lang. Pantang ko. Sorry po. Hindi ko gusto yung yung dating nung Kuya Vlad, din ba alam yung Pasko na sinta ko? Siyempre. Kasi akala ko siyempre, Hanap kita. pero wag kang iiyak Ano ba yun? Ano ba yung tawag doon?
Pasko na. Sasabay ako, parang gano'n, sasabay Sige, ako. sasabay ka. Oh, shoot! 25! Merry Shoot Christmas! eh! Merry Christmas Merry Christmas to all. ka dito. Sabi Shoot! ni- Kumusta ka na? Shoot. Mag-alang Shoot 25. na ako mag-LS. Sige. Ay, may binaba po si Uy Mahal ang kanyang granula sa binaba ko na lang. Ito yung mga legit po yan ha. Akong blood kaya akong blood sa granulas niya. Oo, ano mo ka? Sabi na Pogi. akong blood. Shoot! Kapogi, Sige. invite mo kapag ano ni Remind Uy ka Mahal, akong blood. Sige po. Okay. Sige. Pwede ako doon, pwede ako doon. Sige. Para kay Umahal. Para sa inyo pong lahat, Pasko na rin ako. Hanap pa. Bakit nagtatampoy? Ilisan ako. Kung mawawala ka sa piling ko sinta, paano ang Pasko inulilang mo? Sayang sinta ang sinumpaan at nagtingin ng tunay. Ay, wait. May re-request tayo kay Kapogi. Kapogi, pwede mo bang paki-screenshot yung Pasko na sinta ko? Mag-ano daw ka, Duet kami. mag-i-duet ako ni Ay, Karinel. magbibigyo tayo, parang gano'n. Oo. Ayan. Antayin natin muna po Shoot 25 Ano gagawin TV. ko? May galap sila. Di ba Birthday i-invite mo si... niya ngayon, 25. Ngayon, birthday niya ngayon. Ay! Birthday! Birthday niya. Birthday! Shoot 25 ngayon, malas 25. Kaya akit ka dito. Oo, birthday Wow, niya shoot na 25 TV. Ngayon, Happy kaya birthday, shoot happy 25. Wow! Happy birthday Kaya Happy pala, birthday. open mo to, sabi niya. Kaya pala, birthday niya. Ang Welcome po, galing. Marno BM Lebanon. Sige, ano gagawin ko ako, Yan. Vlad? Ganyan. Tapos? Tapos invite mo, Tapos? ilagay mo sa StreamYard. Tapos invite mo siya. Oo, parang mag-ano ka lang, yung parang share mo lang, parang Invite mo siya. anuhin mo lang. Yung Ah, ano ba okay, yan, okay. nagtatest ka lang ng guest, parang gano'n. Yung kanta. Okay, sige. yung kanta lang. Yung Search kanta mo muna ni... yung Pasko na Sinta Ko Karaoke, and then after that, mo Sige, siya, sige. i-copy, and then mo siya. Okay. Duet kami ni Kuya Vlad. Shoot 25 Shoot! Happy tayo. birthday! Happy birthday sa'yo Happy birthday! Ayan si Shoot. Ayan si Shoot. Shoot! Wow, ayan na. Happy birthday! Happy birthday shoot Happy birthday shoot. Kanta muna kami ni Apong Vlad. Ayan. Happy birthday. Sige. Sige. Sige, lagay mo na. Shoot, madalang na ako nagla-live. Alam mo naman. Kaya salamat Dito Marno na-celebrate VM. ang birthday mo. Sige, Marno Apong Vlad, VM wala pa Lebanon. siya. Wala pa. Yeah. Sige, hanapin mo muna. Hanapin mo muna yung Okay. Mia pa naman ng konti. Ako yung Apong Vlad. dapat sa'yo, dapat ikaw kasi Hindi pag ko ako kaya. magpapawala-wala lang. Pero kung ikaw okay yun. Uy, mahal. Hindi Sir kung Dennis, straight year dito yung video ko, hindi pwede kasi mahina. Parang ginagawa mo, Uy, Apong mahal, Vlad, maraming salamat ginawa po. mo sa akin nung Uy, iba mahal. pinag-play. Oo. Parang Hindi mo siya kaya muna. Hindi mo kaya? Hindi mo kaya? I try. Ikaw si Hindi Renel daw. kaya. Kasi Hindi kaya. internet. Sige. Internet. Okay. Mahina ang internet. Sige. Hindi ko rin Kasi hindi ko alam ano din share, yung ano. ayan. Hindi ko alam. Oh, baka di kaya tingnan eh. Kaya? Ikaw shoot, kaya mo ba shoot?
kung halimbawa meron kang parang videoke tapos ilagay natin sa taas, kakanta daw sila duet lang sa dalawa ni Pwede naman, Daniel pwede Santos naman, Yan, pwede tsaka yun. Fern ito, Vlog. wait lang, i-try ko Ayun, uy mahal, maraming salamat po, babaan niyo yung ano niya, Alin ba yung original celebrate dito? natin. Gary Ilan na lang dito? Valenciano ba? 11:22 na. Original, Gary original na. Valenciano ba? Oo, oo. Oh, Gary Valenciano. Hanapin mo yung Pasko na Sinta ko, Koyang Blood. Yan, Oh, original video yan. kit. Oh, video kit siya. Video kit. Ito. Okay, copy. Tama ba yun? And then, Di ba yung mag-delay ng to? Magsasabay ba yun? sasabay kami. Parang kakaroon kami. Oo, sasabihin. Gary Valenciano yung kumanta. Sa pasta ko pupunta Gary- ay sa press pass. Gary Talaga Valenciano. present, di ba? Okay. Okay. Pasok mo sa StreamYard. And then, Sige. oo, ito na. Sige, Ito na, una. isang kadit na lang. Ito na. Oo, share screen. Accept mo lang. Okay, accept mo na lang akong Edward. Andyan na. Ito. Wow. Okay. Sino naglagay niyan? Sino naglagay niyan? Ay, ako ba? Si ano? Ayan na. Si Ma'am Rene Ay, Santos. galing ah. Ang galing ah. I-play ko na siya, no? I-play ko na siya. Sige, play Hindi mo ko na. lang alam kung maririnig ang volume. Ayun ang mahirap. Maririnig eh, kumakanta nga. Meron. Meron. Yan ang galing, skip mo lang ads. Kaya ang hirap alisin yung ano niya. Okay. Ayan. Okay. Naglalag. Hintayin natin ng konti. Yun ang mahirap. Ano ba yan? Naglalag. Ay, wala. Baka kay shoot. Mas maganda. Mas Try ko ako mag-share. Baka sakali yung signal ko medyo. Ayan na. Wait lang. Mahina yung kay Oo. So, alisin ko na lang yung akin. Alisin mo na lang. Mahina Okay. sa'yo. Ayun. Oo. Oo. Ayan, yung kay shoot. Ito remove ko na. Ayan. Ay, nakong Sino na-remove mo? Si Alan. Shoot. Okay na. Diyan na. Dan, we mahal. Si Shoot, ilang minuto na lang pala. Birthday mo pala, Shoot, no? Oo nga pala. Ayan. Kaya pala, Shoot 25 kasi birthday niya 25. Shoot, 25. Wow, ang ganda naman. Ito na, Shoot. Nakita ko na. Try ko i-play. Tingnan natin kung mag-play. Yan naman yan, di ba yan yung kanta? Oo, yung kay Gary Valenciano karaoke. Ayan. Apong Edward, baka sa likod ko buntok? Nakatago ba? Ay, ako to eh. Ako gagawin na. Ayan. Hindi makita yung ano. Ayan. O yan, o, diba? Okay na. O, mute na kami. Bale. Hindi pa pala ako dikit kay shoot. Nasa bahay ako ni shoot. Duet. Sinta ko, hanap Pasko kita. Oy, mabilis ka rin nila. Di pa hanap kita. Anuhin mo yun sa'yo, refresh mo, link ka na. Sige. Sige, ikaw. Sa piling ko sinta, paano ang Pasko? Ulit ilang mo. Ayan, ikaw. Gawa mo ka. Late yung akin eh. Sayang sinta, ang sinumpaan at pagtingin ang tunay. Yes. Sige lang, tuloy mo. Tuloy mo. Late sa akin, late. Kalimutan ka na ang ating suyahan at galang. Kung mawawala ka, hindi ko sinta. Paano ang Pasko? Palay ko sa'yo.
Sige, dali. Mawawala ka sa piling ko, sinta. Paano ang Pasko inulila mo? Hayang sinta ang sinumpaan at pagtitinginan tunay. Nais mo bang kalimutang ganap ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko atin ko sa'yo? Tapos na. Attention lang ka, guys, ha? Nagmamarunong lang po. Ayan, hindi po tayo singer. Wala lang. Inano ko lang yung kantang yun. Ang ganda, di ba? Nakakalungkot naman yung kanta mga Gilo Coronel. Fer! Gilos! may May gusto kasama sa na. Gilos. Ayan, oo, ayan. Julie Fer, Gilos Julie yan. Fer. Merry Christmas, Gilos. Fer. Gilofer. Ayan. Siya yan si Gilos Vlog. Ayan. Okay. Galing, ang galing, ang galing. Maraming salamat sa iyo, Galing. Mama Kanta Coronel. Ang galing, diba? Puro Ayan. nakakayak naman yung mga Nakakainis kanta. akong ano. Ano na? Ako Nalilate talaga ako, nalilate. Akong magician. Yeah. Aketa, magician. Ayun na. Kakaano ko lang kay shoot. Kakadikit ko lang. Salamat. Ay, ako Shoot, dito. ngayon lang. Salamat dito. Nakikit na ako. Ngayon lang kita nakikita na shoot ah. Pasensya ka na. Okay lang po, okay lang po. Didikit din po ako. Ayan, salamat. Ah, Sir Nice. Edward. Nice, Gilos. Good, Happy good. birthday. Very good. Salamat, Hindi daw salamat. ma-search si Ah. Gilo. Sige. Happy birthday ha. Malapit ng 30 minutes na lang. Shoot 25 Yeah. sa Pilipinas. 11:30 na tayo dito sa Pilipinas. yan. 30 minutes na Oh, lang. Snatchy, mega shout out. Akong Akit na kayo. Cesar Humol. Ano, Edward talaga. Snatchy. Ako, Cesar. Akit na kayo. Mm, Ayan. Sir, Naka, Sir ano, Edward. Apo Cesar Ngayon. Humol. Ayan. Ngayon, nasa bahay naman ako ngayon ni Marno. ayan, Marno, baka nasa si, bahay. baka si, shoot. Kanta ka muna, shoot. Shoot, Oo. kanta ka muna, shoot. Oo po. Merry Christmas. Sir Edward. Si shoot mo na kasi si Ay. ko yung vlog. Oo. Sir Edward, Merry Christmas kanta lang ako ng and, isang birthday na bayabanan pala. niyo ko, ha? Happy birthday. Okay. Okay, okay. Salamat, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat po, ha? Okay, sige, no problem. Sige. Kanta lang po tayo ng isa kasi yan. Celebrate tayo konti ng ng Pasko. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat, ha? Okay. Yan. Kuyang Blads, may glove shoutout. Ma'am Renel Santos, may glove shoutout. Sir Edward, may glove shoutout. At sa lahat ng nasa baba, may glove shoutout. Ma'am Marnowi, Sir Dennis, ayan. Sir Cesar, ayan. Para po sa inyong lahat, Merry Christmas. Hindi na pa Pasko yung kakantahin ko, ha? Merry Christmas po. Koyang Cesar. Yan, hindi na lang po Pasko yung kakantahin, ha? Salamat po. Merry Christmas sa inyong lahat. Nadidinig? Is it over? Are you really over me? Is it over? Or will you take it back again? If it's over, you can let his memory end. Come and over, but let our love begin. You say you can't count the times that he's hurt you, that he's hurt you.
Come on over, we'll let our love begin. Is it over? Come on over, let our love begin. Is it over? Ayun, ang galing. Oh, Ayan. yeah. Apong Eli, Merry Christmas! Ang lamig ng boses. Ayan, kaya nga. Galing, Big galing. love, shout out. Ayan, Merry Merry Christmas sa Christmas ating po. Eli. Ayan. Merry Christmas Boyang po Eli. sa inyo lahat. Shoot, Ayan. happy birthday Shout ha, out shoot. kay, Happy birthday, ma. kay Boss Nachi. Ayan. Guys, help naman natin si Boss Nachi, isang kaibigan Oh, yan. nandiyan si Boss So, na. nag-i-start pa lang ng Merry mag-YT. Christmas. Ayan sa mga nandyan sa taas. Co-host ko. Ayan, padikit naman kay Boss Nachi. Ayan, Ay, Sir Vlads, Dennis. pamasko ko. Yes. Si Boss Nachi, mabait Eli. yan. Boss Nachi, ayan, pakidikitan nyo naman, Sir Dennis, at saka yung mga Salamat, nandyan. Happy Elia. Merry Christmas. 2 songs lang ako, Apple Guys, Ed, shoot kasi din ha. aalis din kami. Bibitinin mo kami! Okay. Hindi, aalis Tusok kasi. dyan, Aalis ano ka man kami. to? Okay. Yan, si Redwood. Makikipamasko rin. Second date. Sandali, magano muna. Makikain. Muna daw. Shoot, promote muna Maling siya. date. Shoot, kasi birthday. Yan. Si Redwood, Sige, ikaw muna. Promote ka muna bago kumanta kung si Tamang Wet. Ayan. Ayan. Si Si Redwood. Sir Shit, pag-promote yata. Si Rowley, salamat po. Yan. Si Redwood, maraming salamat ha. Merry Christmas. Ayan. Promote muna si... Shoot, sige, promote. Mamaya, po. Bukas po 2 p.m. Ayan. Meron po tayong konting Pajikas birthday live stream po. Kung hindi po kayo busy, ayan. Alas 2 po mamayang umaga, hapon. Hapon. Alas 2 ng Pasko po. Ayan. Maraming salamat Sir Edward ha. Ayan, sa mga co-host, Ma'am Marinel, Sir Kuyang Vlog. Ayan. Magsusukulit po ako, didikit po. Ayan. Mauna na po ako sa inyo ha. Merry Christmas po. Maraming salamat po Thank ha. you, and then Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas at saka happy birthday na rin, okay? Shoot, Merry Christmas. Enjoy your birthday. Enjoy your day. Sana, umabot ka pa ng 50 million. 50 million in year. Hindi naman 50 million. Ayoko naman yun. Okay, bye-bye. Thank you. Okay, ingat. Ingat. Shoot, salamat ha. Merry Christmas and happy birthday. Bye. Sige. Shoot. I-promote ko lang. Ayan, baka naman guys, sa mga kaibigan natin dyan, pakidikit na lang si Boss Nachi. Ayan, help natin siya. Bagong kaibigan yan, bumabalik yan. Sige, Hindi po sige, siya sige. budol. Baba- Ayan. Kung baba ako, sige. Oo. Yeah. Apong Eli, namiss ka namin. Saan ka nang galing? Kung Busy lang, busy lang. Busy lang. Okay. Sige. 2 songs lang ako, tapos baba na rin. Okay. Mag-check siya yata eh. Mag-check siya. Mabibitin kami. Pero okay lang. Next time Christmas pa song naman. ating Christmas song ating Ating kong kaya, invitation ka Yes, ng okay. tropa eh. Okay. Okay Okay. lang. Okay Mega lang. love shout out po para sa
hindi mo kinanta yung isa kong paboritong Hello. Para pa Christmas, ano mo na lang sa akin, pa-Christmas mo na lang sa akin. O, Galing diba? talaga Kuya Ellen, ha? Oo. Ay, parehas naman kayo magaling, ano? Ang galing talaga Kuya Ellen talaga. Sige. Hindi pa rin kumukupas tayo. Akala ko Siyempre, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling. Hello, ayan. Akala ko ganun yun Okay, eh. hanapin ko. Pag Hello. 20 minutes na lang, Christmas na. 20 minutes na lang po sa Pilipinas. Apong Inday, where are you na? Nandiyan yung hagdan. Wapin, di ba ako nilagdan? Hapong Inday. Kanina, Hapong Inday. Mama Vlog. Baka may liliyo. Sige. Last song ito ko. na. Para kay Apong Ronel. Favorite! Ito na, ayan. I've been alone with you inside my mind. And in my dreams, I've kissed your lips 1,000 times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I've ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much, I love you. I long to see the sunlight in your hair, and tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I've just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Hello, is it me you're looking for? 'Cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. Yan. Uy, ang galing ni Thank you, Apong thank you. Apong Eli. Lalo- Thank you, Apong Eli sa nagustuhan magandang ni Apong Christmas. Ronel yan.
Christmas gift mo. Ayan. Mamaya hihingan ko din si Apong Blood. Ayan. Pero may Huwag kang patutut ko kayang kanta ng Kuya Eli. Sige, Apong Ed. Oh, yung- Ako'y bababa Kanya na. mo po matutut kaya ka na Ako ba yung pa eh. kaya pa. Pagkiran. Sige. Okay, thank you. Wah, sige, sige, sige. Sige. Apong Eli, salamat. Apong Ed. Eli, Merry Christmas Apong po. Eli. Ayan, Merry Christmas. Merry Christmas, Ah. Apong Eli. Merry Christmas ah. Merry Christmas din. Okay. Promote ko lang yung yung aking upload kanina. May bagong upload ako. So, sana po Oh, nakita na, pakinggan ano nyo. na. Ano lang siya, cover lang at lyrics. Ayun. Okay. So, maraming Next maraming time salamat. naman, Merry ayan, gawa Christmas. mo yun na yun, Apong Eli cover yung Hello by Sige. requested. Cover one. ko siya. Sige. Next Okay, time. thank you. Merry Dedicate. Christmas. Okay, salamat, Apong Ed. Merry Christmas. Merry Apong Christmas Eli. kaya kayo. Mama ko man. ano Salamat ko. po, salamat Apong Eli. At hindi ka Okay. Bye. invite Ate niyang- invitation siya. Wala mo yung balik. Ano mama ko eh? Oo. Ate Kahit niyang- dito hindi natin siya mapipigilan. Sige, Kuya dahil Eli, ah. Oo, dahil Merry Christmas. Christmas sa ako yung Eli. Oo, ini-invite siya. Ayan. Kaya, Ayun. yun. May Bigla patutut ako ko, wala mo nag-get gala. Matulog na ba? Asan na ba si Apong Inday? Pabalo, Apong Inday. No, Apong warning Inday. na Inday. Binaba ko niya ang daan. Apong Inday, di ba nandyan din si Ah? Apong Cesar? Oo. Oh, si Ito Apong yung Senal. bagong ano niya, cover ano Binaba niya. natin yan. Beautiful and Madness. Ano yung kanyaman ni Beautiful kanako and lukulukan Madness. Kapogi. Ah, PMK. Tutwag niya kasi, tutwag niya malyaryang itutura. so nakatulog ka na. Tulog. Yung sa ano ni Apong Eli. Talagang si Apong Bilis Eli. Oo. matulog. Sana all mabilis matutulog. Mabilis di magising. Mabilis din magising. Oo. Lahat kasi ginagawa ko mabilis eh. Minsan hindi maganda yung mabilis. Oo nga. O, di ba? Magagalit ka, di ba? Ipatutod na yata yung Apong Inday. Oh, or baka nag-makeup muna si Apong Inday. Wala set up. Di ba Renel, may mga ka ba pag mabilis? Depende sa bilis. Depende sa bilis. Ayan. Sana kami mabilis ko eh. Aloya talaga yung Apong. Palaban din ako eh. Yung parang pinatatag ako na ng panahon. Yung sabi ko nga, sukang paumbong, pinasarap, pinaasim, pinatatag ng panahon. O, di ba? Sukang paumbong lang po yan. Yun. Oo. Yun. Yan talaga si Sukang Paumbong. Oh. May asim pa. May asim pa yan. Parang kamyas. Kamyas. Oo, maganda na yung kamyas kesa sa suka. Oh, may asip pa, may sampalok pa ka. Sampalok. Maasim pa sa sampalok. Ayan. No ka rin lari Apong Cesar, Rampoy Apong Apong Inday. Blood. Kaya nga, Apong Inday. Sabay mo, Inday, chinyat ko na yun eh. Agdan, agdan, at yung makapinying agdan. No, Eh baka baka nag-set up pa siya at nag-aayos pa siya. Putang Apong Renel, putang muli ko. Nagbe-makeup na Yes. siya. Putang muli ko. Kaya be kay Kapogi, palagi kang be baka nito makatipid ko. Pre puntalan mi. Ating tour guide. Puntahin Wow. niyo si Apong Inday kasi ano lang naman yan eh. Same place kayo, Concepcion. Concepcion So, lang. madali yung puntahan. Kaya puntahan nyo yan. Kain kayo dyan. Pabubusugin kayong hindi oras dyan. Diba? Oo nga. Oo. Yeah. No, ni pala Apong Gem. Apong Gem, Kasi sabi Apong ng Gem, mukit asan na si Apong Gem? Sabi na Baka nga ako, tulog. mukit ko na. Sige, mag-ilas ka. Ginano na yung Apong Gem. 10 minutes. Baka tulog pa siya, Apong Edward. Ayan, maliling oras akong Renel. Potang bagay. Anong oras ba yung pagising pa lang sila sa Amerika, Apong Edward? Yes. Hindi ko alam kung anong oras na ngayon sa Morning Madaling pa lang. araw. Madaling araw pa doon. Morning pa lang, oo. Madaling araw pa? Mga 5 o'clock pa. Mga ganun pa Oo, lang. doon. pa-morning pa lang, pa-morning pa lang. Madaling araw pa Ako lang. morning pa lang. Oo. Kaya huwag Kanta tayo. Oo. Kanta Oo, ko kayo ng Oh, sige. pamasko ha. Pamasko ulit. Sige. Malakas ba? 10 minutes.
Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako'y maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko maaalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay, Pinel? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makasama ka. Sana ngayong Pasko maaalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at maikama ka sa araw na ito. Sana ngayong Pasko ay maaalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap halik mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at maikama ka sa araw na ito. Panaginip. Panaginip na lang. Na lang. Diba? Kapag nangangarap lang panaginip. Kasi Pasko naman pagbigyan mo na. Hindi naman, ano ba yun, masamang naiyak. mangarap ko managinip, oo. Hanggang panaginip. Naiiyak na nga si Apronel kasi nga daw, ayan, Pasko nga. Alam mo naman, pag ganyan mga kanta. Pero bago lahat, meron tayong bisita, si Boss Nachi. Yeah. Ang Boss mahal Nachi. Boss Nachi. Ayan. Boss Nachi. Migalap. Apong Blood, ba yung kaluguran ni Boss Nachi? Oo, bagong kaibigan. Mag-Tagalog ka, hindi siya nakakaintindi. Baka Tagalog akala niya lang siya. binibenta natin per kilo. Ayan. Per kilo talaga. Joke lang yan Okay. Oo. Alright. Si Boss Nachi. Migalap siya. Boss Nachi. Ano muna? Boss Nachi, siya yan si Koyang Blood. Ayan, andin niyang kapangpangan siya na, veterans na mga, veterans sa singer yan sa pagkanta. Kakanta si Boss Mag-isang taon Nachi. kumakanta dito sa White Nest. Yeah. Mga veterano Boss Nachi, yan. sige, Kagaya mo. magsalita ka. Hindi naman. Ako hindi. O, magsalita ka muna. Nakamute ka ata. Hindi ka namin naririnig. Oo, Oo. mahina. Oo. Wala kami naririnig sa'yo. Yeah, hey, Boss Nachi, Merry Christmas. Sabi ni Dennis Vlog. Yes, Dennis Vlog. Wala kami 5 naririnig. minutes na lang pala. 5 minutes na lang nga po rin Apong Blood, Boss Nachi. Yes. Wala ba tayong ano dyan? Inom. I-ready ko muna yung aking... O kayo, Oo nga, no? Oo nga, mag-ready no? na kayo ng Inom inuman niyo. inom Ako, tayo. mag-ready ako ng kape. Wait lang, kukunin ko yung aking naayos na... nakamute ka. Nakamute si Boss Nachi. Wait lang, Nakamute. kunin ko yung Nakamute ka, Boss Nachi. Oh, ito na yung akin. Ito na yung akin. Boss Denny, sakit po kayo kung available ka. Ayan, tingnan natin.
Baba ko yung hagdan. Ayun, minunay pala niya po. Merry Christmas ah. Ayun, Ayun, baba ko yung ayun, hagdan nakamute guys ka. ha. Baba ko po yung hagdan. Nakamute si Boss Nachi, Wait lang. yan. Boss Nachi, nakikita ko na yung Merry mic mo Christmas. na nakamute. Pakitanggal yan. Ngayon, magsalita ka. Walang sound si Boss Nachi. Walang sound si Boss Boss Nachi. Nachi. Christmas in our heart. Ang galing naman ng mga kaibigan ko. Ang dami-daming bumabati sa akin. Di ko pa sila nababati. Wala pa akong blood. 4 minutes na lang. Alayang kaya. Kantahan tayo pa Boss Nachi abang alayang music. Boss Nachi, wala kang ano eh. Sige. Walang Wala pa si Boss Nachi. Ayan. Ayun oh, may red wine daw si Meron ako. si Sige, akit ka dito sa Boss Dennis kung available ka. Sige. Merry Christmas ah. Esta canción es para ti, Rinel. Whenever I see girls and boys selling lantern on the street, I remember the child in the manger as he sleeps. Whenever there are people giving gifts, changing scars, I believe that Christmas is truly in our heart. Let's light our Christmas trees for the joy tomorrow, for an ocean out of peace and all our one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. The season may we never forget the love we had for Jesus. Let it be the one who get us another new star, and may the spirit of Christmas be always in our heart. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior, Jesus Christ. Let love like the starlight of the dark Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing the Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Holiday, these seasons maybe we'll never forget the love we have for Jesus. Let it be the one to guide us as another New Year stars, and may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas, Happy Holiday. These seasons may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new star, and may the spirit of Christmas be always in our heart. Ano pa kasi yung isang kanta niya, no? Perfect Christmas. Perfect. Oh, yan. Ano muna? Merry Celebrate Christmas! muna natin. Ano Okay na? Merry Christmas na. Merry Christmas po! Yan. Job na. Merry Christmas sa Oh, asan Merry yung Christmas! Nasaan na yung anak mo? Parang ano ka, Apong Wala Edward? pa akong anak dito. Saglit lang May tayo. ka ba? Christmas! Oh, Merry Christmas to you. Ano? Saglit lang. Ah. Merry Akong Christmas! blood. Meron dito Merry eh. Christmas Meron ba dito Merry yung... Christmas. Apong Blood. Yes, Meron Merry bukas eh.
Merry Christmas sa Apong Renel. Yes. Merry Christmas. Apong Vlog, Merry Christmas Christmas sa Apong Vlog. Renel. Merry Christmas ka, Pogi. Mano po. The Magician, Merry Christmas. Merry Ako, Christmas. salamat, Merry salamat. Christmas. Ayun o. Magician, Tito Merry Dante. Christmas. Nag-shoutout. Apong Ayan, Dante. Dante. Baggy Boy! Boy. Ito na yung Apong Dante. Baggy Boy, Apong Dante 11:29. Baron, Merry Dante, Christmas. Merry Christmas, Magician. Oo, ba't bumaba si Chan? Magpunta na kayo. Nahulog si Ganyan na. Boss Pero na- tuloy tayong si Boss Christmas Nachi, live na nahulog mga eh. Nalaglag si Boss na. Sa kasuan may tang kayo na vlog. Ay. Ay, Baguio Boy! Merry Christmas! Pwede Baggy Yes. Boy, sa lahat ng Alright. gusto makiad dyan, Ayun. nakabitin ata yung Ayan. hagdan. Kapogi, salbungin natin ng Pasko. Yeah. Right. Eh, Ayun. Here. Sing! Cheer, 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 cheer! Yes. Pasko ay Merry sumama. Christmas! Yes. Tayo ay mga awit ng magagandang himig dahil sa Diyos ay pag-ibig nang si Kristo'y isila may tatlong haring nagtugtog. Yes. Ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay may bagong buhay nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit nang sanggol na dulot ng langit. Ating sundin ang gintong aral at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigaya. Bagong taon ay magbagong buhay nang lumigaya ang ating bayan. Tayo magsikap upang makamtan ang kasaganaan. Tayo'y mga tiawit habang ang mundo'y Tapos Dennis, tahimik. tapos na ako Ang nag-play. araw ay sumapit nang sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan at sundin ang gintong aral at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Yeah. Ayun, Merry Christmas. Ayan sa lahat-lahat ng nandyan Merry po. Christmas! Merry Lahat, Christmas, guys. Apong Yeah. Dante. Oh, Merry Christmas po sa inyo lahat. Merry Akit kayo Christmas, dito guys. Philippines. Akit naman kayo para naman. Tatlo po. Oh. Merry Christmas, Philippines! Akit na po kayo kahit na mag-ano lang The kayo. Magician. Cheers lang kayo dito sa taas. Okay? Yeah. Kuya Para Dante. natin dito. Kuya Ang Dante Dante. ba? Boy, Baguio Boy. Sabi ni Boy Baguio, Merry Christmas po. Sa lahat ng pogi at beautiful co-host. Ayan. May binaba si si Dennis yung kanyang red wine. Ayan. Short lang siya. Okay. Ayun o, 10 wow. seconds. Natin Wow. yan. Yun. Seconds lang daw. Pakipanood na lang po kasunod Malamig po. ang Salamat. simoy ng hangin. Yun, pwede yan abang Wow, ang dami naman wine. Yun. Oo nga eh, pahingin isa. Wala kang wine dito sa taas. Alright guys. Merry Hello, Christmas. you mega shoutout. Merry Christmas. Good luck. Salamat sa lahat. Malamig ang simoy ng hangin. Ay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib. Para bang hulog na ng langit. Ibig Pasko'y laganap. Seville BG
mayroong sigla ang lahat. Hello, Merry Christmas. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Seville, himig ng Pasko umiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig ng Pasko'y laganap. Seville, Seville, mayroong sigla ang lahat. Halika rito sa taas. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Seville BG. Ang tubok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Thank you for watching. Don't forget follow and subscribe. Yan. Ayan si boss. Ayan. Ayun, meron na siyang music. Meron na siyang May songs na. wow. Si Bill. BG. Si Bill BG. May kalap siya sa iyo. Okay lang Kamusta ka na yan, Sid. dyan? Problema yan. Hayaan mo lang yung Parang may Ang nag-echo. importante dito, ano tayo dito. Si Bill BG, ano? Kamusta ka na dyan? Yes. Ay, siya pong ano. Okay lang yan. Ayan, Hapong Inday. Ito na yung Hapong Inday. Nagdaan ako Inday. Dan. Ay, may ano, may Hello. Ay, Merry Christmas. Ay, Boss Nachi, Merry Topic Christmas. sa'yo, Boss Nachi. Merry Christmas. Oo, nag-stop Boss na Nachi, sa akin. Merry Christmas. Magisa, Merry Christmas ha. Magisa, Sure kung nakikinig ba? ka dyan, Hapong Edson, Merry Christmas sa inyo ha. At saka Hapong si Boss, Inday. sa mga nakikinig Mama po Vlog. dyan, Merry Christmas po ha. Hapong Huwag na Inday, kayo Mama Vlog. Hello. Oo. Dennis Vlog. Love on Merry Christmas po. ulit, ha. Huwag po kayong Boss Give love on Dennis. Christmas Day. Merry Christmas, Boss Dennis. Hello. Pasko. Yes, kaya ang title ko, Give Love on Christmas Day. Ayaan. Yung ba yung title mo, no? Boss Ngayon ko lang Nachi. napansin, ha? Hello. Siguro. Edward. Ayun. Hindi Hello, lang hello, sa Nachi. Hapong Blood. Christmas, apong apong Edward, Tuloy hindi lang lang during yung Christmas, Malabo. no, Christmas. O, nandito Hindi lang sana everyday. Ayun. Oh, give love. Give love on Christmas Day. Nawala Yes. si Hapong Inday. Everyday dapat magbigayan. Yes. Merry Christmas. Give love on Christmas Day. Nawala na si Hapong Inday. Oh, the man. Sige, pakantayin natin si Boss Nachi Hapong Blood. Ah, sige. Okay, Boss Nachi. Nachi. Okay lang ba kahit hindi pang Christmas? Oh, Yeah. okay lang kahit hindi Okay pang lang. Christmas. Okay lang. Siyempre, para celebrate Sige. Sige, i-ready ko lang yung aking wine. Magbubukas ako. Okay. Apong Inday, kumusta? Hapong Inday. Merry Christmas.
Ayan, oh. Apunday. Nag-lighting candle na ako, nilabas ko na sa hapon ninyo. Merry Christmas po. When I was an empty piece of the shell, just minding my own world, I don't even know what love and life are all about. Then you came, you brought me out of the shell. You gave the word to me, and before I knew, there I was, so in love with you. You give me reason for my being, and I love what I'm feeling. You give me meaning to my life. Yes, I'm not beyond existing. And it all began when I met you. I love the touch of your hair. And when I look in your eyes, I just know I'm on to something good, and I'm sure my love for you will endure. Your love will light up the door and take my cares away with aching of me. You give me a reason for my being, and love what I'm feeling. You give me a meaning to my life. Yes, I'm not beyond existence. And it all began when I met you. You taught me how to love. You showed me how to know and to believe. System from yesterday to you. You make it up. Darling, our life is very soon. Today, no, I know. And I'm sure when evening comes around, I know we'll be making love like never before. No love could ask for more. You give me a reason for my you, and I know what I'm feeling. You give me a meaning to my life. There's a man beyond experience, and it all began when I met you. You give me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You give me a meaning to my life. Yes, I'm not beyond experience, and it all began when I met you. When I met you. Thank you po, thank you po. Salamat po, salamat. Ayan, thank you sa magandang awitin at magandang Ayan. lalong gaganda yan pag Magandang nag-ano na awitin yan. kung Medyo sira yung ano niya. At, ayan. oo, madami ng mga Ayan, madami thank you, ng Ruel. mga madami ng mga Ayan, Ah, okay. kung Ang ganun, galing madami ni ng mga Boss Nachi. When I Salamat met po, salamat po. you gave me Apong Inday! Asan na si Apong Inday? Apong Inday. Apong Inday. Oh, wala na naman si Apong Inday. Wala na siya Apong Inday. Kapogi, punta-munta ka. Baka kumakain sila.
Saglit Kailangan- lang ako rin ha. Saglit lang po. Apong Inday. Christmas. Ayan. Merry Christmas po. Apong Inday. Apong Inday. Conception niya yan. Apong Conception. Merry Christmas po. Yes, uwi daw siya next Conception po po. month. Oo, magkikita kayo ni Apo. Ay, ayari pa yung miso. Magkikita kayo ni Apo Red. Vlad. Ayan, uwi siya. Red na red si Apo Inday ah. Apong Inday. Sino si... Muli ko eh. Muli ko kayo next month muli ko. Punta kaming ka Edward Ken. Punta lang ako dyan. Wapo. Yung Anytime, mapo. pasalubong niya kalingwan. Yung pasalubong niya, yung kalimutan. Ayan. O, diba? Merry Christmas ne, Apong Inday. Merry Christmas po. Merry Christmas po, Remy. Merry Christmas to all. Ayan. Tapos na Kaya ba nga yung... bro, malungkot yung Pasko na eh. Kaya ganyan, no? Yung nakikijoin kami sa mga live stream. Apong Inday, Merry Yung mga Christmas. ibang bansa. Saglit lang ha. Saglit lang pa. No? Nakalupa talaga kay kaya katamo pero yung kami Tagalog po, naman. Tagalog kasi may Tagalog tayo. Ako naman kasi Apong Inday. Marami akong Yung anak mo, mamaya kami nandun kami sa apartment mamaya. Kami marami doon. Cheers tayo Apong Renel. Okay, cheers tayo. Cheers. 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 Mamaya lasing na ako nito, hindi na ako makaalis. Cheers. Yan si Inday Mama. Yan. Boss Nachi, may ininom ka ba dyan? Wala. Wala. Ewan ko. Soft Kantahin nga drink. natin yung yung pamagat ni yung title ni Kapogi. Alin? Give Love on Christmas Day. Okay. Sana di ba, yung ano ba yun, yung kantahin natin lahat. Alin ba? People making wish. Yan, di ba? A special kiss. Kanta yata yan ni Michael Jackson, no? Michael Jackson. Why don't you? Give love on Christmas Day. Ayun. Tagay on Christmas Day. Ayan, no? Si Apong Cesar. Apong Cesar. Ano ba si Apo Cesar? Apo Inday? Namas ko. Ayun, kumakain. Katapos lang kumain. Oo, natulog na siya. Give Love on Christmas Day. Tulog na. Ano bang kanta nun? Give Love on Christmas Day. Naigana. Nasaan ba So, si may mga Kapogi? pupunta, ikaw. Kapogi, nasaan ka ba? Wait lang daw, sabi niya. Bukas na pa. Doon lang. Baka Naka-live kasi ako eh. Kasi pa yung apong kahit apong master at chicken. tanong mo sa Master kanya. Sebi. kapatid. Wala. Si Master, daw, andyan ba daw, sabi ni Apo Inday? Ayaw pakita. Oo, nandito. Inday. Ayaw pakita. Inday Kay Maya. buhay niya. Ayaw Give niya love. pakita. Ayaw siya Give mapakita. love on Christmas Day. Civil BG, Merry Christmas. At saka- Hello, Sibyl. Sir Dennis, cheers! Ba't ayaw mong umakyat, Sir Cheers. Dennis? Cheers ka sa amin. So kanta na, Apong Edward. Hindi rin naman ako tatawag ka sa Pilipinas. Nagbibidyo ka rin sila doon, maingay. Oo, maingay. Hindi, kanina Give kumakanta ako love dito. on Christmas. Kanina kumakanta ako dito. Kausap na nung asawa ko yung yung mga bata eh. Kaya maingay. Last Christmas, Parimana? Mary born child Jesus Christ. Born on Christmas Day. Ano handa nyo ngayong Pasko? Ano yan, barbecue, Apong Inday? Oh, barbecue. Oh, ayan na. Wow. Nandito ang pagkatapos magsimba. At saka ham, at saka sandwich. No. Di ba Mamaya, nakita ko yung mo sa vlog mo yung lasagna? Oo, bukas, ko. May mga bisita ako bukas. Bukas, macaroni, Wow. salad,
Yes. Fruit salad, ano ba yan? Lasagna, barbecue, at saka ham, at saka yung hamon. Pinadalang kami ng ham. Nilaga ko, apo. Ay, Ba't nilaga? Nilaga ko, may bakal, manok. ba't linaga mo? Wow, walang kamat. Ay, masarap. Para kang kumakain ng ano, yung subukan mo dyan, po, yung ham, yung ham na ano talaga, yung, ano tawag dito, yung di ba yung buo yun? Oo, di ba inaano ng pineapple yun? Yung luto na yun eh. Hindi, lagay mo sa lagang, sarap. Nilagang ano, baka tsaka baboy, nako. Kanyaman, bala mo, parang lasang mami ng hapon. Ang iniisip kasi ni Renel, yung, meron kasi ditong hamon naman, hindi ham, yung hamon. Yung isang pata ng baboy. Yung pata, Pata ng baboy. Pagkatapos anin mo, i-slice mo na, napakanipis, ano? Nag-uwi ako dati dyan, no? 2 beses na ako nag-uwi. Mahal-mahal pa naman ang mga ganun. Anong ginawa nila eh? Pinadala na itang sister-in-law ko, pinadala na ito sa... Ay, nilaga nyo. Masarap, hindi, alam mo, masarap nga naman kung ilalaga mo yun, sasabaw mo. Kasi malasa na yun, di ba? Oo, isa. Kalasa na. Kasi dati Walang mimilip ka sa nag-uwi kasi ako niyan. Nag-uwi ako noon. Akala mo, ayaw nilang kainin kasi daw, hindi daw luto. Sabi ko, luto na yan, kinakain talaga ganyan. Yung ramen, parang lasang ramen. Ramen. Ng mga hapon. Sabi ko, mga 8 taon yan, binuburo. Perfect Christmas. Inaano nila sa... Boss Nachi, kakanta ka pa, Boss Nachi? Kanta ka pa. Anong kakantay natin? Meron naman, marami naman. Kahit ano. Sige. Okay. Habang kumakain ako, kanta. Ito po. Makanta mo, girl. Kain lang. Oo, kain lang. Sexy na lang mga pula na. Oo, happy na yan. Sana all. Hello. You're the one who never left me sleep. In my mind, down to my soul, you just found it. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. The days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. Flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun, the light of my whole world. I feel the warmth inside me now. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside me now. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true. But in my heart, the reality is you. I am all
without you. In the dark without a glimpse of you. Now that you came to my life, feel complete. The flowers bloom, the morning shine, and I can see. Your love like sun, the light of my whole world. I feel the warmth inside the eye. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the inside the eye. Your love is like the sun, the light of my whole world. I feel the warmth inside the eye. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the inside the eye. The light of my whole world. I feel the warmth inside the eye. Oh, love is like a river that flows down through my veins. I feel the truth inside the eye. Your love is like the sun, the light of my world. I feel the warmth inside the eye. Oh, love is like a river that flows down through my veins. I feel the truth inside the eye. Your love, will you give me your love? Yan. Ayan, thank you po. Ayun o. Salamat po. Nako, ginulat ako ni Mami Sandrine nandito. Mami Yes, Sandrine. Merry nandito Christmas si po, Sandrine. Mami Sandrine. Merry Christmas po. Merry Christmas po. Namiss ko na si Mami Sandrine. Oo nga, kaya nakita kita dito. Merry Ang Christmas. tagal-tagal na nating hindi nakikita, Mami Sandrine. Totoo, kaya nakita kita dito before Matagal before na kami po lalabas, po. kaya pumunta talaga ako. Kahit last song lang. Wow. Hello, Inday Mama Ayan. Vlog. Hello po. Salamat. Of course, the beautiful Baba muna po ako. Santos. Ay, Boss Nachi, baba daw. Baba daw Merry kayo, Boss Nachi. Oo. Oh, Merry Christmas. Mag-ano lang kami, mag-play lang kami ng Ang ganda games. naman, Mami. Sige, Boss Nachi. Boss Nachi. Sige po. Thank you po. Ayan. Merry Christmas. Oh, ang dami Merry ko lang Christmas namin po. sa YT, Mami Sandrine, kasi bihira din ako makapag-YT. Ngayon na nga lang ako bumabalik-balik. Kaya nga. Kaya ito, mega love shoutout sa inyo. Yeah. Seville BG. Seville BG. Saan kami nagkikita ni, Ang ingay ko, no? Sa akin ba yan? Maingay. Dito ko pa rin. Information. Nag-static yung kay Boss Nachi. Na Sa kanya yun. Akala ko sa Opo. akin. Yeah. Kumusta naman po, Okay na po. Mami Sandrine? Mamaya-maya ang Pasko natin, di ba? Oo nga. Kaya, Oo. Natin. kami ay lalabas. Merry Christmas po sa inyo. Ayun, sa Pilipinas, Christmas na.
Opo. Oo nga, Christmas na sa Philippines. Ang hirap, Oo ang nga hirap eh. kaya ang Kaya nga si connection. Inday Mama, oh, panay na ang ano. Opo. Siguro pagod na pagod. Salamat Pagod po. na pagod na yan sa kakaloto. Kapong Kung Inday. barbecue Kapong na Inday. ready, oh. Madam Inday Mama, ano ang handa Oy, mo dyan sa Pasko? Nasa Ano po? Pilipinas kami Nagluto ngayon, po ako ng Sandre. Nasa ng Pilipinas kami. ano, Opo. chicken macaroni at Wow, saka sarap. lasagna at saka fruit salad. Ito, barbecue. Ay, ang sarap. Ako ay nagugutom na. Wait Ayan, lang wait, sandwich ham. wait lang po. Sagot At ng saka yung tawag. nilaga po pala, nilaga. Yung nilaga na may hamonado. Hindi nawawala yung linagang baboy or baka during Christmas, di ba? Oo, di ba? O, kasi mga kapangpangan, kailangan, sabi nga ng pari kanina paglabas sa simbahan, huwag po yung magtutulakan pwede naman pong initin yung nilaga natin. Sabi niya, di naman tayo nagmamadali. Talaga. Di ba uso pa nga dati, Apo Renel, yung baterol na tsokolate? Oo, yun. Yung tsokolate na baterol, Oo. Namimiss ko talaga lang. binaterol na tsokolate. Oo. Meron ka din dyan. Hindi na ata ngayon uso yun po. Ngayon, Di na, may instant na. instant. Instant talaga. Oo. Ang ganda-ganda naman ni Mami Zenny. Oo, ang ganda-ganda niya, di ba? Ay, naku Oo, naman. di ba? Si Susan Roses. Ayan. Oo. Kuyang Vlogs, kumusta na? Long time no see. Ay, Kuya Vlad. Yes, nakamiss ka. Mami Sandrine. Oh, Yes, long time no see rin. Oo, Merry Christmas po. Yan. Namiss ko rin kayo eh. Si Koyang Mandy sa Longga, yan. Sa chat na lang kami nagkikita. Yan, nagche-chat na lang kami. Pero hindi ko na rin siya nakikita sa YT na nagla-live. Kasi nga naging hindi na rin ako masyado kasi sa ayan, katulad na pa-support kung merong akong makitang ko, gusto kong akitan niya. Katulad ni Kapogi, basta nakita ko yung mga yan, akitan ko. Kung hindi ako kung available ako. Kung hindi rin available wala rin. Yun nga. Kasi sa trabaho, di ba? Priority talaga natin ang trabaho. Yes po. Madalang na rin ako nagla-live. Yes. Kahit ako It's such a pleasure to be here. Edward. Ako nga, Edward, where are you? Ayan, ikaw naman na magsalita. Actually, baka sakaling makauwi ako ngayong 15. Wow. Saan ka ba dito, Apo? Diyan lang ako meron ako yung sa Padpad at saka yung nga pala, Conception pala, Newapon pala. Di ba, alam mo yung di ba, yung sa may Santa Maria, makikita mo yung meron isang doon sa Santa Maria, yung may ano ba to? Water station, water refill. Sa Santa Maria, diyan lang sa diyan lang sa yung Blue Gate. Santa Maria. Yung Blue Gate na diyan lang sa highway. Ah, Alam mo sa yung may highway bubong yung may bubungang gate. Alam mo 'yon. Pag nakita tayo, kilala mo ako. Kilala mo Ang dami na ngayon diyan yung highway na yan. Ang dami na ngayon na. Oo, 'di ba? Tabi ng may gasolinahan, 'di ba? May gasolinahan. Hindi kaya ta masyado nakakarating banda ron. Yung dating may sabungan doon tapos na ginawang tinanggal yung sabungan, ginawang Yung gasoline waiting. station. Doon yung gasoline station, yun yung asawa ng Bombay. Yung Bombay, oo. Tapos kasunod yun sa'yo. No, bago dumating yun, akin. Yung makikita mo yung bahay mo yun doon? Makikita mo yung yung kulay blue na gate. Ako lang doon ang may gate na may bubungang gate. Malapit na. Malapit na kita makita. Malapit ka lang pala.
Oo, madali lang akong hanapin. Madali akong hanapin Mami, doon. si Mami taga Si saan? Mami Sandrine. Sandrine. Taga Mindanao ako, Bisaya, Mindanao. Taga Mindanao po kayo. Pero ngayon, nasaan po kayo? Nandito ako sa Vienna, Austria. Kami ni Kuya Ah. Vlads, taga Europe. Europe. Yan, si Si Miss Mami Renee, Sandrine, si Renel Santos, taga Espanya din yan. Spain. Oo. Yeah. Kadikit mo na Spain yan. din po, Magandang oo. yan. Yes. Matagal na. Wait lang po may kausap lang po tayo dahil Pasko. Okay. Ay, kung pwede ba akong Edward, Oh. nasaan ka na? Ay, Nagtatago Mami ka na? Sandrine, kung may baon ka na dyan, Oh, yes. yan. Kanta ka na po. Pwede, dalawang Pamasko songs, ba yan? tapos- Christmas song ba yan? Christmas Oh song? yes, Christmas song. Wow. Dalawang songs, tapos bababa ka agad ako ha. Kasi, Bakit naman? kasi ano nga yun, 5:36 dito. Okay, okay. May plano kaming lalabas kami, pamilya. Okay. Oo. Okay. Yeah. Oh, yun And naman. I Okay. hope to see you around. Yeah, okay. Madam Merry Christmas, Inday, Mama Mami Vlad. Sandrine. Yes. Okay. Yan, gusto na marinig Right. boss ni Mami Sandrine. Ay, wala ako ha. Huwag kayong mag-expect. Sintonado itong boses ko. Mukha ko na lang ang tingnan ninyong lahat. Ayan. Mega love shout out. Dennis, dumikit na ako sa iyo. Mamaya na ako mag-comment sa video mo. Okay, so this is my first song. Kaagad ang second song. This is all for you guys. Mega love shout out and Merry Christmas everyone. Greetings from Vienna, Austria. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Asan ako? Tika. Nawala. Hala. Alam mo, Mami Sandrine. Okay yung pitch niya. Okay yung yung beat na kinakanta mo. Oo. Kasi ako kanina kinakanta ko rin yan, di makuha. Pero yan okay yung beat ngayon. Pero yan okay yung beat ngayon. Let's do it again. Parang naglo-loading ang ano ko. Agoy, abang anak ko, gumagamit na ng ginagamit na nila. Agoy, Diyos ko, naglo-loading. Teka, sandali. Ay, naku naman. Ayaw. Nag-loading talaga lahat. Halaka, ayaw ako pakantahin. Kaya, ito, i-try ko ito. Tingnan natin kung hindi ba. Parang kanina po. Oh, loading talaga. Kasi marami. Ito na lang muna. Hala, loading talaga. Wala, mauna muna kayo. Edward, Diyos ko naman. Ano ba ito? Ayaw akong pakantahin. Magpa-cute-cute na lang ako. Mauna muna kayo. Holidays po kasi maraming gumagamit kaya humihina. Humihina dito sa amin pag naglalaro yung mga bata ng online gaming. Oo. Kaya loading talaga. Mauna muna kayo. I-check, ano ko muna ito. Mami Sandrine, okay o ano? Try Muna ko muna ito. daw, habang sige. nag-loading. Ano ko ito? Para sa inyo pong lahat at maligayang Pasko po. Sana po maramdaman natin ang kaligayahan natin, ang pagmamahalan natin sa ating puso sa pamilya natin. Merry Christmas po. My idea of perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner or two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always light up our lives. Simple pressure are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, face and friends will always remember. Watching busy shoppers rushing about,
in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children caroled in the air by the Christmas tree. A shower of stardust on your hair. I can think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you let me spend my whole life with you. Merry Christmas po sa inyo lahat. Mami Sandrine, Hinday Mama Bloods, Koyang Cesar Yumol, Rene Santos, Seville VG. Merry Christmas po. Looking some old photographs, we'll always remember watching busy showers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air by the Christmas tree. A shower of stardust on your hair. I can think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending it with you. Thank you po. A Perfect Christmas by Jose Marican. Maraming salamat po sa inyong lahat. Koyang Cesar, Yumul, and of course, si Mami Sandrine. Remy Santos, Remy Santos. Kumunta na si Ma'am Sandrine, hindi ko narinig si Ma'am Sandrine. Pasensya na po. Hindi siya natuloy kasi wala ka. Oo, hindi natuloy. Ayan, matutuloy na ngayon. Hindi. Ngayon, i-try ko na. Sige po, sige po. Kung hindi yan, salamat. Ay, nawala na. Okay, so i-try ko na. I hope okay na ito. Make a loud shout out, Cesar.
Okay, and ito na po. Thank you so much, Seville. Ayan. Ang tagal naman mag-loading. Eto na po, my last song. Maraming salamat, everyone! Looking around the Christmas tree at the Christmas party hall. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with waterfall. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. Tempo, everyone! Mega loud shoutout sa inyong lahat. Sayang naman. Ayan o, si Miss Renel. The beautiful Miss Renel. Sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with water party, rocking around the Christmas tree. Have a happy holiday. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. Ayan, rock on! Maraming salamat, everyone. Ang galing naman, napapaindak Salamat kami. Oo, ang galing naman ni Mami Sandrine. Napasaya mo kami. Oo, napapaindak talaga Ang kami. galing. Ang galing na ni Ma'am Napapaindak ka Sandrine. talaga. Salamat Ma'am Ang Sandrine. galing Salamat. naman. Umakyat siya. Maraming Lamig ng salamat. boses niya. Baka meron bang isa pa. Ay, Isa pa, dyan Ma'am ba? Sandrine. Isa Baka pa meron daw, dyan isa pa daw. paindak-indak. Baka malay mo, mapasaya si Inday. Yapong Inday. Oo. Goy, nako naman. Ano yan? Si Yapong Dalawang Inday, songs ano lang yan? ang ano ko. Dalawang song lang daw. Ayan. Dalawang song lang ang ano ko. Dalawang song lang. Ako naman nakakanta. Dalang song. Ah, Oo, sige. kaya po hindi naman ang kakanta. sige, Ako ay mauna sige. na sa Ah, inyo. okay, sige. Kasi Ay, Ma'am Sandrine. aalis na kami. Kaya, Merry Christmas everyone. Merry Christmas, madam. Christmas po, thank you. Mami Sandrine, Maraming salamat. bye-bye po, bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Merry Christmas. Merry Christmas po. Bye-bye sa inyo lahat. Enjoy Bye. See you your around. Bye-bye. Okay, Thank you see po. you Thank you, around. thank you, thank you. Dad. Yes, apo. Bye-bye. enjoy your Christmas season. Ah, Oh, di ba? ako hindi, ikaw naman. Okay, Ikaw naman. wala nang iba. Pero Ikaw ang na sexy akong na nga po rin eh. Parang laki mo graceful. Feeling sexy lang. Feeling sexy. Sige, ako naman. Oo. Para sa inyong lahat dito. Magkape ako Ayan, para Merry mag- Christmas Kasi- everyone. Sige. Kasi Mama Vlogs, kasi pag alias sexy at chukin, halik pa mo kit. Apong Inday, balo mo na Apong Inday pag may kasi bintang ni Apong Blood. Balo na Apong Inday. Aba. Ah, Tingnan mo yan eh. Sige. You say a Merry Christmas. Let your heart be light. The upside. Kurang boses. Have yourself a merry little Christmas.
Hindi ng tagi, hindi kayo pala makain balo. Buri-buri ka bro. Wala. From now on, I'll always your smile. Panlalaki yata niya. Ininamo. Panlalaki yun. Ay, Pangaragulda rin ka na akong dalaw po ta kayong Ano ka kaya. komportable? Kari Pinoy Spain patroller ko po ta karin. Nagawa yan. wow. Mga pong kaya niya. USP. People making this not a special gift. Taking time to be kind to one another. It's the time of year when the friends are here, and you wish you could unite those beside them on a store. Why don't you give up on Christmas Day? Or even a man who's 17 will be so happy to really great. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know smiling at hell everywhere on your Christmas tree. It's the time of year when the world seems sad, and you would like to find a way to show things that words can't say. Why don't you give love on Christmas Day, on Christmas Day? The man on the street of the church is you know the street. Ayaw ko lang. Give love On Christmas Day. no greater gift is there than love. But the world is love. It's the world in your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, my God, something is happening in the street. Love on Christmas Day. No greater gift It's is the there. love. But the world is love. Yan ang title ni Kapogi, Give Love on Christmas Day. Yung title niya. Give love on Ay, Merry Christmas. Kapogi, makikipagkaraoke tayo kay Inday, Inday Vlog. Oo. Pag-uwi tayo. Hindi nakasumpa magaling pag yan, madaling Inday. araw pala, hindi Ang pala maganda Inday. boses ko. Ito na lang ngayon. Ito na lang kakantahin ko. Ito, buti pa to kayang-kaya ko. Pagsiya talaga pangkay. Madaling Inday araw. Mama, kalingwanan na ako talaga siguro, Inday Mama. Dati, Alin na ka. kakanta ko, gagagaya po Putang ating, itang lanoy na si Ret, ang gagaga mong kanta ko. Ini makagaga. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako.
hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka pa, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makasama ka, muling makapiling ka sa araw ng Pasko. Ibahin natin lyrics nito, ha? Ibahin natin. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman hanggang ngayon wala ka pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay makasama mo pa rin ako. Hanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, muling makita ka at makasama ka sa araw na Pasko. Makakasama ka sa susunod na taon. Umuwi ka rin dito pag nandito na si ako. Ba't parang iba ata yung ano? Sinta ko. Manula yung lyrics siya kung hindi, gagawin tayo. Sarili ng lyrics. Oh. Pati niya maramdaman ka niyan. Merry Christmas! Sa piling masama, paano Pasko inulila mo? Sayang sila ang sinuwaan at pagtitingin tunay nais kalimutan ganap ang ating suyuan at galak. Kung mawawala ka sa piling mo sinta, paano Pasko alay ko sa'yo. Sayang sinta ang sinuwaan at pagtitingnan mo na nais ba kalimutan ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko
masasama. Paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka pa, nangarap mo sa pangin ako. Muling magkita at makasama ka sa araw ng Pasko. Sasita ang sinupaan. Aba. At pagkita Ang anang ano yung sumasayaw ng Inday. Kaya Vlad, yung nakakahindak-hindak naman. Ang kasalanan nito ulit-ulit. Kalimutan. Ngini kay pa din daming kain-kain ngayon ha. Medley pala yung adwa ngayon. February bano kuya. To santo kayo kami yan. Mawawala ka sa piling ko sisa. Paano inulila Nakakita ko naman sayaw tayo. Wapin. Alright. Talagang pekakatos na yung Apong Inday. Salamat Apong Inday Wapin, ha? na makagagamutan ka. Hila mo. Basta sayaw na yung Apong Inday. Sayaw na. Yung sasayaw na ka man na yung Apong Inday kanina may iyak. Wala akong alam. Ano pa ba yung mga kantang pamasko na may sayaw? Oo, yung may sayaw-sayaw. Ano ba yan? Ano ba? Wala na yata akong alam na kantang pamasko may sayaw eh. Ano ba? Bab na po yung mga Merry Christmas Kasi may na mga- sayaw. May mga kanta ritong pero yung kanta Ay, rin hindi ko na Jay Puno. Yung nakakasayaw-sayaw lang. Ayan. Meron dito hindi man nakakasayaw eh, nakakaano din eh. Pero alwa, Pakinggan mo salamat to. na ito ka Pakinggan mo to. marin lagay mo. Marin lang yun. Maremla? Maraming? Ay, Marimla. Marimla talaga Apong Inday. All I want, my whole life through. Each day is just like Christmas. Anytime that I'm with you, you are I want for Christmas, and if all my dreams come true, you're not away on Christmas morning, and find mine staying filled with you. Alright. Alam mo, Lionel, simula nung nakilala kita, dito lang, kahit dito lang sa YT, alam mo,
Hindi ko maintindihan kung anong nararamdaman ko ah. Pero alam mo ba? Kahit ganito lang ako. Okay lang. Kahit makita lang kitang ganyan. Sana lagi kang ganyan kung magpakita sa akin. You're not away on Christmas morning, and find my stacking spirit with you. Yeah. You're all I want for Christmas. Yan, di ba? Ano, Mama Vlog. Ang sarap pakinggan yung mga ganyang kanta. Ganda naman ng boses ni Kuya Vlad, oo. Maganda yung kanta. Ang galing. Naman habang blood. Ang galing. Yung narration Kasi maganda sila rin. pong Inday. Ano ba to? Puro pang Christmas lang kakantahin? Hindi, mamaya, Pwede pang- ibayin na natin. Okay lang. Last song ko to. Sige. Sa Christmas. Just like the one. Teka. Dali lang po ah. Sorry ah. Kung sasayaw naman kami ni Apo Hinday, yung Sige. balakang ni, kumikembot-kembot na ganyan. Sige. Ano ba yung mga... Tatayo kami ng kembot ng ganyan. Wow. Mm-mm. Dancing Ano ba yung mga- ano ba- Queen. ano ba yung Dancing mga- Queen. Touch by touch. Okay na yan. Habang blood. Sige. Touch by touch. Sige. O kaya yung Yes. Totoy Bibo, di ba? Totoy Bibo Sa yan. Bigo. O, di ba? Oh. Alam mo ba Kasi yun? yung Apo Hinday, Pwede yan. Sige, game. Pwede. Sayo kayo ah. Sayo ka, Mama Inday ah. ay, Tatayo ka na. yan. Yeah. Oo, tatayo. Inday, Mama. Oh, naka-steady yan. Diyan. Alright. Habang Inday. Tatayo ba, Apo Hinday? Tayo kayo. Baka maano yung ano ko. Galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong gumalaw. Noong bata pa ako, tinuruan ako ng lolo ko ng tango. Takot ni Boga, turo ng tatay ko. Pinasasama ko, kaya ako ngayon bibong-bibo, wow! Kaya tawag sila sa akin ay Koyang Glass Bibo. Apo Hinday naman. O ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Wow! Lagi akong niyaya tuwing may piyesta, bentang-benta. Lahat lumuluwag mata pag ako'y nakikita. It's a bird, it's a plane, you know it's only me. Remember me. Remember me, remember me. Koyang Glass Bibo. Ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong gumalaw. Alright! Mapigilang mugyok ako sa tugtog, lahat ng iindak sumasabay. Kay Koyang Bloods, kay Koyang Bloods. O wag kang galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong gumalaw. Wow, one more time. O ang galing
kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. One more time. Ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Alright! Ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, koyang bibong-bibong galaw. Ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, koyang bless ang galing. Yeah! Alright. Alright, next. Ayun, Ayun, Mali yung mga kasukuhan namin. Ayan. Galing. Oo, yung Ito pa, mga ito pa. kasukuhan Oh, ito. Mga pang ano to, mga pang... Ocho. May ano pa? Woo! Alright, sa'yo dyan, Ay, sa'yo. ano talaga? Batay ko din kayo, sumayaw din kayo. Sumasayaw ako ah. Let me love you to my little, Ano ba yan? hold you all the time. Atras sa bandi lang yan. Gotcha. Ang sipag naman ng ano ko dito eh. Let me love you, Carmelita. You don't know that I get true. You know, it's not my own. Naka-headset ako eh. My heart's thirsting with love for me. Did you ever wanna tell you that it isn't quite a kiss? I'm a man and you're a woman. You is only human. You wanna squeeze? Okay. Let me love you, Carmelita. Just one tender kiss and then I will bet my bottom peso on your own say so. We'll kiss again. Did you ever wanna tell you? Yeah, yan, ganyan rin yan. Yan, atras sa bandi. Gaya mo si Mama Blanc. Let me love you, Reina Santos. Just one tender kiss and then I will bet my bottom peso on your own say so. We'll kiss again. Woo! Yeah. What? Let me love you, Reina Santos. Just one tender kiss and then I'll bet my bottom. Alright. Gotcha. Atras sa bandi. Alright. Si Bill G, hello. Yun oh, galing oh. Kiss me. Tapos vlog. Kiss me. Okay. Ito. Kiss me. Oh, kiss me. Ay, dalaga tamo boss. Kapagal na lang. Yun oh. Baka sabi. Yeah. Galing. Sumayaw. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me in the morning.
kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Oh yeah. When I feel sad and lonely, when my life seems pale and blue, how I wish you're here beside me. How I feel my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Alright. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might. Kiss me, hold me, hug me, darling. Yeah! Kiss me, hold me, with all your might. Alright! Hanap pa tayo. With all your might. Pagkano na rin dalaga ta. Ang galing naman nila. Talagang nala. Oh, ito. One-way ticket. Ito, maganda to. Wow. Wala maganda ako to. eh. One-way ticket talaga? Yeah! Paano ba sinasayaw yan na po yung die? One-way ticket. Ganyan lang, oh. Ang hindi, makakano mo. One-way ticket. Yan, oh. Ganyan. Choo-choo-train, rocking down the track. Gonna do it alone. Ganyan ba? Never coming back. Ooh. Get a one-way ticket to the blue. Oh, love, my baby's leaving me. Oh, the I can see. Whoa. Get a one-way ticket to the blue. Gonna take a trip along some town. Gonna stay at Heartbreak Hotel. A feel such a fool who never was. I cried a tear so well. One-way ticket. One-way ticket. Yeah. One-way ticket to the blue. Ganyan. Oo, ganyan lang yan. Ganyan lang. Yan. Malasing na ako yata ako rin nila. Bala ko sa makaloko ng kamalan eh. Palmuran. Otherwise, naliwanag lang. Kaya nakatawa-daman na akong hindi, oh. Mature yata yung mag-imagine. Gonna take a trip around some town. Gonna stay at Heartbreak Hotel. Ooh, a fruit that I never was. I cried a tear so well. Yeah!
One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blue. Alright! Tuloy-tuloy yan, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ba? Yeah! Woo! Cha-cha! Cha-cha yan, cha-cha. I'm so young and you're so old. This, my darling, I've been told. I don't care just what they say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as a bird up in the trees. Oh, please stay by me. Rinel Santos. Oh, Jessa. Sige, sayaw tayo, walang pulis. Yeah. Easy ang pulis. You like it when you hold me close. Oh my darling, you're the most. I love you, but do you love me? Oh Ako, hindi, Diana, napagod na. can't you see? I love you with all my heart, and I hope we'll never part. Whoa, please stay by me. Rinel Santos. Oh, please. Rinel. Yeah. May pagkano yata yung Day Mama. Woo! Yeah! Medley to, medley. Maganda to. Evan, dito kaya ako rin na 7 million in the house. Na naka-beach. Great. Good vibes lang tayo dyan. Magparamdam kayo. Ganyan ba? Whoa! Whoa, women, I am better fool. Darling, I love you. Do you treat me cruel? You hurt me, and you make me cry. But if you leave me, I will surely die. Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me, say you'll never go. I will always want you for my sweetheart, no matter what you do. Whoa, remember, I'm so in love with you. Oh, Rinel. Sumayaw ka lang dyan. Kanina akala ko yung nakaubot ka. Di-trip na yata ako kanina. Diyan ka lang, Rinel. Yun. May dumadaan tricycle. Tell them so. Don't ever leave me, say you'll never go. I will always want you for my sweetheart, no matter what you do. Oh, Renee, I'm so in love with you. Ooh. Yeah. Yeah! Cha-cha again? Meron pa. Meron. Huwag ka muna. Tayo ka lang. Siyempre, tatapusin natin to, ha? Meron yan. Huwag ka mo po. Oo, dire-diretso lang ito. Ow! From the ocean, Paano ba yan? in the sun, covering the show. Yan, ganyan. When I see them, my heart tells me that I love you more than all. The little pearly shell, Yan, ganyan. every grain upon
for you. Ganyan. The twinkles in the blue, the tiny bubble in the wine make me feel happy, make me feel fine. Tiny bubble make me feel my all over. With a feeling I'm gonna love till the end of time. So here to the golden moon, and here to the golden sea, and mostly here and us, to you and me. Woo! Shining through the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all the little pearly shell. Alright! Pearly shell from the ocean. Yan, medyo kiling-kiling mo mga gaya. Bewang. Covering the shore. When I see them, Yan, ganyan. my heart tells me that I love you more than all little pearly shells. And here to the golden sea, and mostly here at us, to you and me. May gang ka. Tiny bubble in the wild. Nagang ka rin, no? Make me feel happy, oh make me feel fine. Tiny bubble make me all over. Without feeling I'm gonna love till the end of time. Without feeling I'm gonna love till the end of time. Nawala. Nagang ka rin. Oh! Ayun, no? Ang galing nila sumayaw. Wala, may wala na yan kung Ronel. Ang galing nila sumayaw. Nagang siya, nagang. Hindi, nandiyan lang. Nagang lang naman. Sandali lang yan, nagang. Nagang yung kanya. Galing. Galing nilang sumayaw, ah. Napagod ako yung tuhod ko. Wag ka na muna sasayaw, Mama Vlog. Kakanta na lang kita ng medyo masaya dahil Merry Christmas. Kapogi, Merry Christmas, ha? Apo, Merry Christmas mo rin. What to you, Apong Inday? Alang tao ka niyan, Ken? Alang tao ka niyan, Apong Inday? Walang tao dyan. Hindi na lang gising. Okay. 1, 2, 3, 4. I have a band of men, all they do is play for me. They come from miles around to hear them play a melody. Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what you do. Oh, dance, dance, dance to my 10 guitars. And very soon you know just what you are. Through the eyes of love you see 1,000 stars. When you dance, dance, dance to my 10 guitars. Alright. Sila ko yung At yan ang kapogi niya. Kapogi.
Busy lang ang din tao kanya, busy lang. Nagwa mo manikapan bayo. Apong Renel. One, two, three, Nila ko ako signal. It's all your night for love. Oh man will always say the gift Nila ko ako is signal. one more and they will start to play. Okay, Beneath the stars of my 10 guitars will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what you do. Oh, dance, dance, dance ka lang Renel to my 10 guitar. And very soon you know just where you are. To the eyes of love see 1,000 stars. So when you dance, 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 dance ka lang Renel. Alright? Oh, let me tell you now. Dance, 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 dance ka lang Renel. Nila ko ako signal. Hindi tayong bigla. Oh, may nakbagyan na. Wow, nila ko ako signal. Alam ba talaga may pagalyapong Vlad, no? Kuya pa, oh. Talagang... Dakal mo pa, Poto. Di Puta, pa ako. Puta pa kang Tawag PSP, pala rin Puta. muna akong dalaga. Baka migising kayo, Puta. Makakain ko kang Pinoy Spain Patroller. Yako rin yung kahit. Kami nga duwang Joward Dakit. Kaming guest na. Siyempre, Kuya Vlad, pangat tila nananing kahit. Tila nananing microphone. Wala nang nakwa. Ayun. Ano, ama? Bala mo kang kaya Inday Mama, no? Bala mo kung atanda na may Reyans na. Tang Reyans. Istong nga ako ng linupkin, itong at yun akin, lalang kukwaking mic. Ayan. O, diba? Dapat may sarili kang dalang mic. Apo yan. Dingaliwa, may papate-pate na lang eh. Minsan, may tutumbukan na pa kayong kinupkin. Eh, kasalanan mo kasi apong Vlad kasi tingmaming Kaya nga dapat kanya-kanya magdala ng mic. Wow. Diba? Oo, kailangan Siyempre, kaluguran ko lang rin migbandi kayong Reyans. Lalo na iyan. Ani Reyans. Ala ni Reyans. Malamba na ipin kasi, siyempre, kaya uling pega na kasi itang Laguna. Dapat ay napega ng Laguna. Bakit? O sobray Laguna, anong karakalmi kakay kayo? Metong na ikaw, Vlad. Agay Kuya Vlad, may love yan naman. Ay, may kasungkit. Apo Vlad, nino po may Baliw na kasungkit. puso. Ninong may kasungkit. Kaya ang ating kantang baliw na puso, di ba? Wow. Ali, dakal naman. Di ang mga kwalta kan, balo na lang Inday Mama, rin mga kwalta kan, dito medyo anak-anak balo na lang. Kaya balo na balo na nung nino. Siyempre, Kuya Vlad, sa layang pera, pero siyempre, Ano may Reyans? Kaya rin. Putang Kaya alago, nung asik me. Ita nga man mga Reyans, maligin ko talaga. itang personal kasing Kuya Vlad. Nang Kabuwak makinig. Ipiriyan. Kalago. Balo mo yung buwak na ita, bala mo yung Mona Lisa. Kasi kulot yung buwak eh. Nakalago malago yun. Oo, balo niya naman. Ali, pero hindi Inday Mama ng malagugin. Ikay. Ali, kaluguran kaya naman. Kamaliya kasi. Ian kasi may kamaliya mo kitang asawa na. Ganitang ka pa na unang pagganyan mo ako. Mo ako tang malaguya pong Inday, kaya pin may labi wapin. Ako siya sa Kanita niya, ganyan mo ako kutang kanita. Ipapatenda ko rin matuwa. Ali, balo mo kasi kay ita kasi ng asawa ng medyo anyang di natang na itang time na migladladyo. Anyang palagi kung pumunta ka rela migladladyo. Makanya mila ko ganay kay nyapin ito. Siyempre. Balo mo naman.
So, Kaya minsan Yan may yung pang kamali malagwa. kitang dakala Na? susungkit kaya may Wow. kamali kitang may kasungkit kaya. Uda kaya kasi, kasi ali tsaka kay syempre talaga malago na yaman. Malaguya, malaguya talaga. Sexy something na katawan. Kahit ang Mga kaya pila lang. na yung banwa akong blood. Pila na yung banwa kanyan. Ngayon. Ngayon, matuwa yan na matuwa na syempre matuwa yun eh. Ate niya palagungin eh. O Malago. pa yala tayo. O Ali, ako, malago o ka. pa yala Ali, tayo. Ali malagoy Renel kanita. Ala ni ini syempre. Siyempre ate, Mumula siya yung yung lagu weapon. kukupas, di ba? Lagu kukupas. Dugo ko pa Ali, sila. ali siguro at yun yung more siguro kay 50 kain eh. Ala, wala Hindi. pa. Wow, Wala. 50 may Boss Dennis. 50. At yun ay siguro sakto kaya ala pa. At yun 50? Tine 50 Kwento po. taga sa Rosero yan. Wow. Ano Wala ka ka rin pa? kita. 50 pa ako pala. Ali kasi siyempre binata ko pa kanita eh. Bahinta ko pa kanita. 50 mahigit siguro, mga 54. Bahinta ko pa kasi kanita diyan. Anak niya pa. Ah, bain tao kayo, kain eh, medyo may edad dyan kaya kapong blood. Ali, Kasi man edad siguro. me. May edad niya. Kanita kasi ni Reyes. Kasi 50 pa eh. Kanita kasi yan, yung bayo kaya nga pong pengka kanita. At natandaan ko, mahilig lang papa ko ang babae kanita ni Reyes. Reyes. Wala, dakala chikikay ka niya. Oh, balo dalo. Diba? Ano? Oo, dakala table kanita karne. Wapit. Oning Oning kasi siya kung hindi kayo makanyang bagay. oning kasi iko yung bloods. Ala na yung kaikin eh. Deta mong magobra ka rin. Deta mong magobra ka rin lang babaragan ko eh kasi baka nita libre kong Balo mo, nanong uso niya ni Kene. Apo, kaya nang yini, Pegasus sa tina. Ati na Pegasus Ken? Wow. Ay baya ko balo ah. Oo, hindi mo. Unta ka rin. Aro. Sinabi mo kaya ako minday. Huli na Kaya yung balo ito eh. Uteke balo ito. Balo mo yung Pegasus. Pegasus. Pero niya Dalagi may pa eh. gobre Rosana Roses. Ang popare. Wow. Parang Ay, lo. Wala Dalagi Niya may pa eh. gobre Parang niya may gilalay Rosana Roses. Dalagi pa eh kapogi kay Pegasus. Balo mo kasi Ah, wow, ito game eh. Balo mo kasi Siyempre, ganito matagal may ginawa ko agad. Siyempre, nung Pegasus gaining conception, sigurado mga lagula pa kasi Pegasus. Ali makanini yan. Dati kasi, di ba dati yung Pegasus, kiniyamo kiniyamo king Timog, ne? Kiniyakin Timog, king Quezon City, king Quezon City, Timog. Yung Pegasus ka rin, sikat siya ka rin, kaya taking boulevard. Ngayon eh, anyang, kanita siguro mga 2014 minuli ko, ating ko kasing kaluguran kaya mga 20, mga 28 pa siguro tang mga ganun. Ating kong pare kayong party na ning San Jose, Kenway by Sia ngayon. Kuning siyempre marakala pera na eh. Tapos tama-tama pa na may misaliyang nalagyo pali na may ito nga forward, mga forward Menta kami kayo, no? Sakto, chuka rin, bisita na ako. Uling ba, taga-Spain niya naman ito eh. Kay, Big Pegasus kami. Tak siya po. Kilala di ako. Tepal no rin pera, no? Oo, amal ka rin. Yan, bisa ka mura, mukha ka malati. Ali, ing milyari, nga ako buri ka rin. Anay do, inatya na, itang cobra, kaya kawalan de. Sabi ko kay tang gwardiya, imposibleng may kakobra ken, kasi ako malinis, tsaka simento. Patang kahit tandaan, kay bat at yung kapakyan. Kay bat, siyempre, uling marangal kami. Aro? Ko talaga may kimuha ng kitang kaya, papalwalang kayo magbandi, bisang linwal. Pete kitang cobra ka rin. Mete itang cobra, katagula cobra ka rin. Siya, data pampaswerte kasi kayo Rin show. cobra. Ali, talagang totoo yung cobra na makaba, mataba ni. Matuwa ni. Manyesela talaga rin negosyante.
Pegasus. Ali, siguro Wah, Buridageng, handa na ko Buridageng, che big time yang Buridageng, negosyante. Ati niyang Buridageng ubingan, sigurong, ati niyang Buridageng cobra ko. sigurong, Buridageng sigurong padali kasi balo daw, big time itang kumpare Oneng, ko eh. oneng po ta may bullshit makakulong na rin. Kukulong Baka do rin. sakali, Anong do rin ang itapin buuman. baka, uning niyang papalwal kay Pintamig Bandi, uling pete kitang kobra eh. Papalwal kita kay. Pepa salangi ko nga diyang sulu, baka sumala. Kasi kitang Pegasus, bala mo tiyo kakang kilubumbali. Itang sala set dan mga sala set dan bala. May meron kakang talagang kang kilubumbali na talagang hindi tang babae. Ako lang masyadong. Then babae ka rin. Ali, ako lang Then masyadong. babae ka rin. Ako kasi pansinin, ako lang masyadong. Eh naman tumibig ka na hanggang loob ka rin ng hanggang ating kapira nung makabok na la. Halimbawa, anti mo'y atong ang lulubya ka rin. Oo. Hindi nung makayaos ka. Ali, balo mo kasi hindi mama na eh. Hindi mama. Kaya tang pintalan may pin eh. Siyempre, tingkabdis na nga. Siyempre, kilala din itang kumpare ko pin. Uling, siyempre, nakalya pera palagi. Sumunta ka rin. Pag dakal ka pera talagang makabok na ka. O, tsaka kilala din. Kilala. Priority ka. Siyempre, hindi na. Uling nga kasi, ano pangalan ko rin, babae ka rin. Anak-anak la pa. Pero ako lang masyadong papansinan. Kasi ako, istrigay kasi yung parents ko niya. Ako makain papansinan din yung babae. Yung pasikat kang Pegasus, si Rosana Roses. Yang talagang standard. Pero mumuntahin kayo ni Rosana Roses? Nino? Ayun, abrox na din yung Pegasus. King Pegasus. King Timo. Pero siguradong din ko nanda kanya yung mga alagula. Kasi Pegasus very expensive pare. Pero ako, yung pupunta lang ko kanita in Diamond. In Diamond, mga estudyante no ning Holy Angel at saka AU. AU estudyante yun ka rin Atin pa rin milyonaryo ngeni pupunta lang da ngeni kaya taging Air Force One minsan ano kakamal din kayo to? Sabagay makanyan mo sabagay makanyan mo naman kini ala nang nung Apo Rinel nung pa dinadinala ng 1,000 pera mo lumb ka karon ya kamalyari. Kailangan ka rin yung bet mo ka rin. May itong babae, bibeta mo na yung sambing na yung kape ng milyon-milyon. Uy, kamalda. Ali, anyapin kita na ako mong kay, kang kita totobit. Ay, luluklok ka ba mo? Dendrik ka. Tirada na mo. Bala may itong totobit. Tingangilas. Rinel? Tingangilas sa vlog. Dakal totobits ka rin eh. Isang linuklok ka matas na luklukan, retang bilis makatotolo. Totobits. Yung pera mo pa 20 mil niya, 50 mil, munta na aking malati. Dalawad mo naman mga lugar. Aliya, bala mo inday mama. Kauli mo ikatulo. Ay, malapa pindeta. Ali tayo rito. Nakaman makagamit talakang balot. Ali, malapa pindeta. Bala mo kapogi na. Bisa po, muli ko daladang. Kita tanang pangpang. Kita lugar dari Olive. King Olive. Ako pogi, minta na kayo manati sumbenge. Ay nuko, balang labas lang mong kanto, makatalakad lang kayong harap. Pangasanting da susulod, ginoko, mga flawless da. Makalinya lang, maila pa managkat. Inday mama. Balo mo kaya ning Espanya. Ating kami yun naman, ausa na tayuman, detang babay makatalakad lang naman. Ito, malakay naman, artistain lang, malagula. Kenny kayang Madrid Ating kami talaga makanya mo Kenny. Ang mo rin ganun. Pero mura mo Kenny, mura. Misa natin kung interview ka rin. Misa nemori patang may kitig kami kaklase. Bali may tan cherry blossom, king malate. Karon kami mag-check-in so may kitig kami. Patang kay song bengi. Mga kami ka restaurant ka rin. Labas lang kula. Saka pa interview ang kula. Baloyo ako, abang anak-anak kayo. Manipong kayo naman. Kasi misa na ako in lago. Ang pongkay.
Kaya nakan kukupas eh. Makanyan? Makanyan, kukupas. Lalo na nung yan ako man talaga may nakit tutong sinta. O hindi nga liwa ka no. Atin lang boyfriend. Potang kahit pala. Mag-DOM lamo, magmakanyan lang. Wapit. Totoo yan. Kahit din pa nakita na bibiyado ka rin boyfriend Kasi Ano mag-aral naman para... Kasi ako, Inday Mama na eh. Aminan ko naman yan eh. Siyempre, anak man makwalta talaga yan eh. Anak ko mong kalulu eh. Pero, ganito, yung high school niya eh. High school, Choco Manila. Siyempre, paganan ko naman yung paminsan-minsan. Siyempre, kaya mo rin. Dakal mikikay. Na kapogi na, di ba? Minsan ako, mula naman minsan nasisihin eh. Mo I underestimate. Kasi, Sabi ko bin eh. siguro, dala rin pa mangailangan mo naman na niya gagawa hanggang hirap mo rin eh. Sabi ko bin eh, kapogi, bahinta ko pa mo. Pamuli ko king conception, di kotse ko pa eh. Bahinta ko ha. Siyempre, din tatalang ka na kami sa ating ating baklang doktor. Ating lang groceries hanggang kami bagsak yung groceries na. Pepe mamere pala yapong vlog ka. Ali, kasi kaya... Boleh mo sabihin. May love yung babae diya ka. Asli ko yung blood. Ali tutuman kasi makaniyan. Ali tutuman. Siyempre, Inday Mama, siyempre, ngayon eh, matwatan na eh. Siyempre, kahit ano eh, di ba? Aminan mo. May pasobratan. Ganita pa yan yung bahin tao, pero yung mag-isawa na ako, may tinuna akong bagya. Bagya talaga. May tinuna ako. Alaya po nga Esther kaya na ako blood. Po, taga lang makiram din makin. Tsaka na akong balo. Alaya po nga Esther, balo mo naman na akong Esther. Balo mo naman ang Kapampangan eh. Talaga. Lemo na. Lemo na yung gana ko. Hanggang matuwa na yung matuwa. Yung kababayarwa na. Pero may tinuya. Dahil kapwa mga pumunta. Ali talaga naman, manibatan niyang may kasawa ko talaga. Niyang pepakasalan kayo ng asawa ko. May tinuna ako man. Una nga ni siyempre, atin naman wandapin na nga kanong pinababayaro niya doon tao, pira mo lang mula. Isang may na iyang katapat, no? Manahimik yun. Makanya na po rin yan. Ali mo rin kitang may na iyang katapat. Kung baga, sinawa na ka mo rin, sinawa na ka kitang makanito. Kasi ako, minsan, sumawa ka mo rin kitang makanito eh. Kasi ako, yung gagawin ko, itong may na ikong babaeng malago siya eh. Dead ma ako niya mo. Makan yan. Dito maya mo, ano ma para marandami apong... Pero ini, babalik. Sabihan pa ng lalaki, uy, no, kaya nga kababaruan. Wala na kababaruan. Possible din niya, papatulan eh. Babalik na. Babalik na naman siguro. Itang ka na ako nga. Lalo na, Burgis. niya akong blood bagya. Tutuman niya. Yako kasi, Inday Mama ne. Kasi niyang second year high school ko. Tabalo ta kurso na dana ko itang advisor kay pa mismo. Magar ko kanta king Ortanyas University king kasi tinukan ko rin ang dara ko ne. No rin yan. King Project 4, King Quezon City. Lele king Ortanyas kaning malapit king Pituason, Cubao. Malambot ko ka rin. Kasi sino lang ko rin? Matang kaya ng matay. Ang 99 tuason. Ako kasi kini kong Project 4. Kitang balmate ng Roosevelt High School niya ka rin. May garo ko naman ka rin eh. May kick-out ko ka rin eh. May kick-out ko naman ka rin kung babae mo. May kick-out ka. Dakal ko eskwelang liban. May pare ko makik-kick out. Kamu lang mo ata niyang bahintaw ka niya. Ang bahintaw yan. Loko-loko yan. Apong vlogs pila na. Apong vlogs pila. Nakabaling nga banong yan eh.
Eh, Bukod na kabats kami ko akong rin kay. Kabats ko, kilala mo lang sigurado, di Marisa Perez. Kilala mo lang sigurado rin. Kailang pisamban Kilala lagi ko Marisa Perez, kaya nilamanan yung pisamban nito. Wah, basta ka liman, kasi level mo na, wala man yung pisamban. Burin sabihin niya ako magbayo. Kasi laman ako naman yung pisamban eh. Pisamban na yung lagyo mo. Ayan, di Marisa, kilala da ako naman. Boy, Then sasabihan Marisa ko, Perez. then sasabihan ko kasi Kapogi, medyo sikat-sikat lang yung conception ngayon ni Ren Taga San eh. Francisco. Taga San Francisco Wow. yung Marisa. Kasi Warren, kasi kalilin yung lawis-wis kanita yung karelang kay, di ba? Kailan na lang akong day pala niya. Ali, malyari nga nung kilala kasi lalaman-laman lang pisamban eh. Balo mo Kenny Apong Edward, Kenny Concepcion. Dengan tao Kenny kilala lo. Ngayon, kung may nakamayin lupa, balo da kang tambing yan. Kay, makalino, reta makalino, dito makalino, kitang yung San Jose. Kamag-anak nung mister ko. Oh, di makalino. Kaila rin. Ano na kasi lagyo? Kaya ko lang pa rin eh. Basta, istumumuli ko kay Kapogi ah. Nino ibang. Iyak po mo rin siyang papag-desisyonan din nung nanuno ka rin mo eh. Pero, Nino ka klase mo siguro. anyang aliwali, itang wali na. Anyang elementary, itang babae ang kaklase ko. Itang babae. Itang babaeng wali daw. Wali o chin eh. Bali nung may atwa karela. Bali wainik. Kalbuinik, di ba? Bali kilala da ako, siyempre. Ito. Pero siyempre, retang kapataday lang. Kaya isang mumuli ko, kay, may abi-abi kami more na, migit-tikit kami, tabal, makalagay migit-tikit. Pero okay mo, di ba? Wala nang problema, kasi magit na kung 50 anyos na kayo magit eh. Kaya ba't? Palagi ako kuya ko yung kabats mo. Kuya ko. Kuya ko yung kabats mo. Pengan ako 1965. Palagi ako yung kuya ko, ingkay dal mo siguro, Barako. Baka. Itang kapatid ko nga sa Saudi. Kasi North ko eh. King North ko may graduate eh. North na rin to. North na. King North. Barako aro. Arnold. Balo klase. Imbalayo yun itang harapan ng PNB. Itang lele na itang dating kang itang magandang presto. Tino ko nang lagyan di makalino. Tino ko nang lagyan. Anyang chula pa Amerika, Kenny Latino ko nang di makalino. Anam nung pamilyang tino ko ng Kenny, bayo kami tino ko ng Kenny. Alam mo yung asiran sila na eh. Wala naman kasi dati Kenny chula Amerika, wala naman tao Kenny, puro layi lang. Kaya patok na kami. Kaya magabala mo ng may body ha, Purinel. Purinel bala may body lugar. Aliwa-aliwa na lo. Aliwa-aliwa na lang tino ko ng Kenny. Imburi ko sabihan na kanita kasi, itang magtindang presto ken, itang ice cream. Yang shipping yun tayo, di ba? Metene. Di nga lalang magtindang ice cream kaya. Kaya tanggulot kayong, kagulutan, ika-shipping yung kadikit yung building kanya, yerni din, sene. Ali na kami commercial na kaya Kenny. Kaya pagawad niya naman commercial yung karela. Makanyan. Uy kayo, commercial niya naman kaya kayo. Commercial niya naman, pero pagawa ko naman. Conception ngini, masyado na yung crowded ang pong Wapit. masaya na yung masyado. Kasi pinungyakapin, kasi Kapogi, nung yakapin naman, makalilikan dalan, kaya ba't, kung talagang yakabi siya mag-commercial, talaga makwalta na kamo eh. Pero sayang, di ba? Halos kempe, pagawa da lang kayo, di ba? Unong donya maming, donya ano eh, commercial lang din kayo. Di ba? Maming na. Yan piyaka rich kanita kanong kanita diapong pengka ilang pinaka rich kini ngini baliktad na yapong maming na kanita yapong maming manutang ya ang ngapo na ngapong pengka ngini yan ang makwalta. Detang gamboa kanita wari siyempre. Hindi itang balo may itang kwento na kayang pong maming kanita. Bisnan men Kastilang bala. Kaya bini nga pong rito, yapong ritang merkado. Ali apo, disnan men Kastilang balay yung dating PNB, ang Kastila. Wow. Ang matuang masanting balay. Kastila. Nung may PNB nga yan, wari dati yung Kastilang balay yan.
Balo mo kasi dati, tasipin na yan, kare niyang Pineda, kare Chuseko Pineda, kare Pabling. Dali, kitang gulot dito. Wow, well, Yung wapit. side- Itang migbandi kitang Holy Cross, di ba? Yung Holy Cross ba? Then Kare- Pineda ka mag-anak pula kang mako. Kang mako naman Pineda. Pineda ko kang mako eh. Balo mo, siguro yung katamikan laot eh, kasi ating ko namang kay ka rin Pineda, bapang Paul Pineda, kamag-anak ko na, pisa na lang mako din. Kung na pasabihan ni Mako, kakilala mo yung Mako eh. Kakilala mo. Kasi pumunta kami kayang bali ngayon dati na karitang mag-Crusaders. Ay, mako. Wow, ito, balo may pala. Ilinda. Wow. Ang mangulot. Wow. Bal may mako, ang mangulot. Wow, balo ko le, balo. Pero ako hindi ako makain balo kasi bira ako mumunta kin kasi siyempre anyang high school ko kasi. Anyang high school na ako kasi may garan ako Manila. Ito na yung mako eh. Kanita pa naman yan. Kanita Siyempre. kasi itang balo ba itang kanto, Apo Rinel. Wow. Itang tapat na ning Jollibee. Di ba matwa ko kay kan Inday Mama na. Opo. 1965 ko eh. Ay, anak ko pa. Pero keng story, uling daramdaman ko mo, kaya pag istorya na rin binunang matwa, kaya babalo ko, na Wow. kung balo may itang istorya rin itang kitang kanto, Wow. itang nung itang harap na ning Jollibee, nung harap ng Jollibee, wari itang Karina Sanchez. Balo Karina Sanchez ito eh. Karina Sanchez. Oh, Alia, yung istorya na nita karimaneng mako ito. Dapat karimaki ito. Makanyan. Wow, pinedo. Oneng iya po, magdili-dili ang nakababay manang mako. Balo mo kanita, balo mo kanita, Inday Mama, Rempineda ilang makwal na ken. Itabin, ilolo kanita. Oneng after na kanong kada kano 50 years. After na kanong 50 years, bala kanong 50 years manilwaying may kwalta kay maging Feliciano. Di ba? May gilang Feliciano. May gilang, di ba? Makanya kay may gilang Suarez. Actually Reng Suarez naman talaga kaya ni mo kang kang maming lamo may kaya eh. Bigdala eh, maming. Dison ning makwalta kini, Dison. Dison, Pineda. Di apong Feliciano, yan. Feliciano. Wow. Uy, pero balo mo, musan tabi, yapong Feliciano, niyang nituan eh. Nukuro kanino niya ro gumahi pa kan lipa-lipa. Ay ba, bakit? Wapa che, matuana ka. Uyan nga ako burindiling marapat ka na ako. Itong dating old rich. Kami maka-relate apong Renel kay ayakong Magrandam na kami mo. Ay, ako bisang sige, magrandam kami mo. ako bisa ayapin na mari tatakot na ako. Pag sila dating old rich, ingaman mo ako dito. Pero balo mo pag masibo ka na, pag masibo ka na ng Concepcion. Ilari ko uwawapin. Actually, di kong Oscar na ikong Oscar, kong Oscar alday. Lalo na itang asawa na, doktora, kamag-anak yan naman. Kaluguran nilang matalik. Nilong kaya po din. Makanya, ako kanito, siyempre, sabi ko Sabi ko enak manukal. Deng Guerrero, di ba? Deng Guerrero yan ilang kay. Wow, yeah. Yes, balo mo kan desipin ko siyempre kamag-anak la eh. Balo mo kamag-anak. Bakay ka kamag-anak ka naman kay Pineda eh. Wow, di ba Ribapang Romel Pineda? Wow. Kasi hindi ka balo mo lang normal taga Kempo ba? Nicole Paras. At ating kungkutang kaya ka. Bakit balong tagalang original ko ken. Oretang kiya ko, kilala mo la. Denki ako retang. Denki ako kayang mag-traffic keng balen, di magbantay keng balen. Wala no, bayo no. Detang kiya ko pina ko. Oh. Di ba di ba Elilano ang kaya, Elilano lang Andy Lacson. Oh. Detang mag-uniforme keng kabalenan. Kakit mo la. Oh. Pelitana la. Pelitan la. Kasi mimuaya ka na ako. Ungin May palitan la. Kung pare kaya kanya niya na.
Ali, Yan, kai. yan. Uling May Noel. palitanong may palitanong yan uli ng Noel. No, uling Noel kasi, Noel, bali ganyan, itang asawa na kakumariang kaya naman. Pero Why? Noel, Noel, magkaibigan kaming Noel, magbarkada kami. Oh. Ito pala eh. Mayor yan eh. Oh, Uli na syempre. kita eh. Balo mo talaga Inday Mama, Koyang Bloods. Ano yung mukha simple pero rock yun. Ang Rocky naman ni yun. Noel, Mayor. Di ba? Ha? Kapansin mo, Wow. Apong Edward. Wow. Apong Edward, di ba? Huli Mayor. Di ba? Koyang Bloods kasi. Noel. Simple ay Koyang Bloods. Ako ba rin papakit kung kay. Pero rock ay Koyang Bloods. Ren din. Barkada kay siyempre. Naka-report ang muli ka. Balo mo yan. Uli naman yan. Next year akong... Balo mo yan. Next month. Balo mo yan. Balo mo Inday Mama. Balo mo itang anak kong pangani hanggang yun magon si Banwane kayang kagawad na kayang kay Santa Maria di man kilala dugo. Patagal lang kaya baka nita mo atin yung pwesto. Kanitang mayor ya minuna, mayor ya pay Villanueva. Kay di ba baya pa maging congressman yan. Vice mayor ya pay Andy Lacson. Siyempre kung barkada ko na. Andy Lacson siyempre lagi kana kuya kakay palagi kanita kasi siyempre ko yung blood siyempre nakalyata kabarkadang kabataan ng Ponchix, di ba? Pero ako simple ko mo talaga Inday Mama. Ako boring papalto kay. Pero Rich siya. pero ila mismo lalapit ka na, friend. Ila mismo. Kung hindi, atin yung resort. Siguro mga... Wow. Kanya resort mo abong 100 Vlad, may sinabi niya minuligan, pintalan miya. Huwag na kaliwalas ng resort na, Diyos ko. Hanggang malatiya mo, sana para make kami, hanggang one night mo. Or i-rent niya sana. Pero Malyari naman. Pero, alam mo, ako na yung papabayad. Wala naman magpabayad. No, ka rin yung resort mo. Kaya tayo mo kayo siya, Santa Maria, malapit siya. Sabi ko pin, istong igit-mate ng Santa Maria na atin yung bubungan na Ken Gate. Yapin ito. Malatiya mo. Santa Maria? O kasi na akong balog yung consumption. Dita ka. Kasi pinay ng dating wedding. Itang wedding. Kang towa. Boy, takang paring towa. O, kilala niya naman pala ito. Malyari nga ko lang kilala. Sabi ko kay Inday Mama, ikaw yung blood. Simple yam. Ako bisa magpakilala. Ganita ginawa ko kaya na. Ganita ginawa kong kaya na maragula. Nilalaban niyo ito kawangin yan po Noel. Ali, ginawa niya kasi. Lemonay pa, Andy. Andy, alayang pakalingkoya palagi ka na. Sabi ko, may kumparitan eh. May pakasal kayo anak ko, gewar. Ang po'y paring Manny Bondok. Wah. Diba? Gewa mi kung pakumpar eh. Tapos inaus na ako siyempre marina na ako man munta minta kitang balida bak maran ngeni kuning sabi ko pin Karela metong yan ka na akong puso kang paring Noel kaya ako buskin nino pang kalaban ay kalalabanan ni Noel gusto kaya labanan niya kaya mako Karela ito makanita mo. Yan, lipo siya. Di ba? Wow. Ang asawa na may sambuya kanita. Hindi mas buriray Noel. Ako Hinday, kilala niya yung mayor ako niyan ngayon nalagyan na Ibildan Nueva, di ba? Ibildan Nueva, Tambay Mayor. Kilala niya rin sila ng akong vlog. Kilala niya? Kaluguran na yung ka, no? Kaluguran niya. Makamute ka, akong vlog. Minuli ko dugugan may COVID ko po. May gisang ko pero. Bakit naman? May magit ko metong. Bakit naman dugo? May COVID ko pin eh.
Ami, COVID ka? Wow. May ngukuko mo. Uning pepalawe. May ngukuko O pepalawe tabalo ko. ka. O tabalo ka. Kaya nakamig sa quarantine. At pepalawe ka po. Ali, ako balong makanito. O may palawe ako. Anak ko dyan pinantit sa uling may Lalo positive na ko. kasing ba't kalong May- bansa niya. Wow. Pero Brooke sabi, may positive ko na eh. May positive ko. Anak ko dyan pinantit at yung ambulansya sunduan na ako. Kalukan rin niya ako. Okay. Ano ba? Salamat. At sabi mo yan. Anong detambat king kay? Detambat king Qatar. Ay, king Abu Dhabi. Yasawa lang. Oh. Mumunmengo ko yung lalaki. Kaya nga, bira-bira. Kaya pala yung Jackson, king Tarlac. Ay, mal ka O rin. yan. Ating ka COVID, ating ka COVID, may ka COVID dyan. Okay. O rin, siyempre natin yung asawa na yan, miyabi lang gembale. O pa-check mo niya naman yung asawa mo kasi nguling miyabi ako, gembale yung manyari yan. Pareho lang may COVID. Ngayon, yung milyari, kinumpain dalaging Jackson. Balo mo yung bilda. Ilang adwa. Yung bilda. Gisa niya kano yung kaila mo. Dua lang Domingo. May gisa niya kano yung 1.7 million. Di lang adwa. Okay. O na anong giwa. Taksyo po, ana. Na, ringi ka ng uli min pera yan na may punta lagi yung hospital. Ngayon balong na anong giwa mi. O balamig checking kami mo. Balong bibiyada. Puro mo paracetamol lang po mo itang sutana. Sakara kami pa kanan. Balamig hotel kami mo. Kaya 1.7. Yako makanyan mo may gastos ko. Hindi, mama. Oh, Balang pero yung itang- bibiyada ka ng panulo, kaya mo, antibiotic mo. Ali, kasi nung eda ko dela kasi yung provincial, ko lumala eh. May lala ako yung provincial. Yung Tarlac kasi, hindi lang ako Tarlac. Ko pa nga ng pamangan. Yachare ka kayong pamangan, kitang paper plates, kay makanya, anong karakaldahan pusa. Yung makapangan. Parminggo nga tsukar niya kung may kapangan. Buti na may na, bandang taon may na, kay, inaos na ako ping kay Inowel. Anak na ako, kasi master blading house na ako ito eh. Anak na ako, puta tsukak yan. O, tabalo, delada ako abot kyan ako, may ukuko mo, delada ako yan ya. Pero may mahit ko pa muring ka rin kay may pakaya yang may mahit kitang munang bill ko king Tarlac yang may mahit 21 murang ditak mo 21,000 na. Pero maragol kong pasalamat ka rin kasi bayaran yung Noel eh. Yeah. Kaya ba't kita kanyang dalada na ako king Clark king Carmeli. Kanyang may na ng pesto king Carmeli. Pero may itang bayaran ko yung Carmeli 400 35 plus 380 magkano ito? 380 plus 35 plus 380. Ito yung magit 400,000 ang bayaran mo ng bengi. Puno nga lang akong pera. Mete na ako. Ba't Aldoldo makanya babayaran ko? Aldoldo, mamahit ko magigit 300,000 Aldoldo. Wow. 300,000 yung babayaran ko Aldoldo, magigit. Kaya o ding siyempre, miras na itang mila ko na ako pera na. Alata ng pera, daring anak. Kuning ating bisang sali kitang loti ko king magalang, kiting kay. Malambat na yung buridang, talagang andyang ng oras especially kita ating kuma. Kasi kita yung high view hacienda. Kilala mo ita Renel Santos. High view hacienda kay magalang. Kaya yung Santa Rosario. High view hacienda. Ating ko kasi nga duwang lote ka rin. Uning nga luyang milyon itang halgana ito. Pero yun, mas malyakan yan. Uning wala nga karapat na rin anak ko. Sabi ko sige permahan ke. Balo mo selin na itang kaya balo na nga choking hospital. Talagang kailangan naman din tao na yan. Balo daw ang pera na. Batil lang ang pera na. Pingwana yung kapit na. 1.5 yung king ano. Pinirmang kitang kaya. Balo daw, at yung kanyang hospital. And then,
Kumbaga, dapat sinapda na mo, di ba? Sap mo niya akin tao, di ba? At mapera naman dito sinali. Oh, sabi na kanila, basta, ambos ka na ang oras, basta, kaya, salwang kayang cash. Anak ka na ako. Nga, Beset. At luyang milyon seli ko ito. Kinain na yung pamangailangan mo. Kanya. Yeah. Alam mo, di nga anak, alala nga karapat. Niya, binara niya. Sabi ko, pa, halata ng pera, aning anak ko. May mirma. Balo na. Pinirma. Balo na, kailangan mo na yung Halos makanya mo rin may gastos ko. Miras mo rin nga dua. Yung makanyan. Aros mo rin makanyan. Miras mo rin nga 2 milyon ni may gastos ko niya minuli. May gisang ko pera eh. May gisang na rin savings. Kinayda ka, pineranda ka. Yung hospital. Manaki Clark. Yung Mark Carmeli ata. Kay delada ko kay. Pero naman COVID, lagnat siya kanyan ta sipo no. Kay delada ko kay San Fernando. At least may galing na ako man. Tawanin nga bong Kilala na ka Manwari. Baka nanong nga malala, kami nga 8 kong aldoy mamangan. Panayin ka kanang panim, sagin ng pong prutas. Dinandakan danom king kay king provincial hospital na kalatitang buting danom. May aldo kan ba? Ito siya itang danom. Dinandakan nasi, makanitaya mo, kapiranggot. Nakawari pagdala. Bawal. Di ba bawal na bawaling kay? Bawal. Ini inggawan mo, di nang kay 500 tang gwardiya. Mangalbing anak ko. Nung yan mo makanya, makanano. Wala. Mate. Okay. Kaya po, Lang tuloy pa na kining istorya. Potang muli ka kini. Bagno ba? Ali, hindi mama na. Ali, at least may saya. At least may saya tamo. Yak masaya na ako man. Di ba? Okay, Merry Christmas. Merry Christmas, tita na ako. May mata ako dito niya na. I know. Alas 2. Magpaalam na kay mo rin siguro kasi ko mandilo na ako naman kanini. Uling bebengi na kini. Alas 7 na ning beng pasado. Siyempre, di kaya kayo. Ali, tsaka paninahindan na kami kanyan. Paninahindan na ako na. Bala mo yakag akong mag-dinner king guy tabala nung dakal ko kay tuloy. Abong rin no. Bala mo yung marimlag yung kachub mo. Kang ano? Chuk kang kwarto. Ali, sasanaya na kasi pasya lang kayo minsan eh. Pa siya lang ako blood. Ayan. Summer sana akong blood eh. Munta ko talaga kayo. Munta ko talaga kayo. Ali, malawak 8 hours, 7 hours. Mga gano, mga nito, mga 7 oras. 7 hours can kotse Kaya Pinoy spin patroller kapogi dala. Bala mo Kenny hangga anong munta kay Locos ne. Wow. Mag-aeroplano ko, minsan mag-aeroplano ko. Waling masanting lang magkotse na kami bakang tamalambat. Tsaka kanan din Black Shopin wala na yung malan niya pong Renal kasi makalaba makalakshi mga alam wala nakatama to. Ali sinobra ko yata yung imahinasyon. May kain na miyam di takay danom. Ali pagpasensya niyo muna iko yung Bloods kasi balo mo na siyempre. Muli kami nga po nga Edward Kata Resort mo. Kikaapong inday bata po tang muli ko magkikaita kayo. Yung pa-resort eh. Kaya siyempre sa pansarili mo ito, di ba? Family kaya. Kasi siyempre mahilig lang rin anak na mag-swim. Sabi ko, di pa pagawa ko. Medyo matatagal pa ako di Magluto ko pa mo rin kaya ni Sir Mayan dala ko para no rin ka kanyan. Di okay lang si Bill sabi na. Ang kanya ko rin kalaguran kung mag-dinner kaya Karelo. Ay, pero mo kakalingwan po, kakalingwan mo uling Pasko yan eh. Nandiyan makapag-dinner ka kitang kaya po taman ka pogi ka rin.
Ang pogi naman. Balot. Alam mo Patanong na. lang pogi yan. Alang mga yung pogi. Ang kahit natin pogi, diretso ko. Apong Glad. Awa. Apong Glad. Oy. Makakauwi ng puso ng Apo Rinel. Na. Ay, or kasi glana nito. Makalana. Makakauna yung puso na yan eh. Baka Eh, kaya eh, makapadlock na yan. Makapadlock Ano, na. ano, Basta, Ay, malay Rinel. mo, bodyguard dyan mo kin, chiyakin, Rinel. lele yan. Pangangatyo kang Espanya. Sabi mo, magsabi ka na pa, ating may ngayki ka na. Sabi mo Wow. ka na ba? Mm-mm. Balo may ko yung blood, buskino ka rin ka munta. Diyan kay Ayan. Pilipinas pa. Diyan kay Pilipinas. Hindi mama. Yan ko kasi, sabi ko ba simple ay ko yung blood. Pero rock. Rock. Ayan eh. Merry Christmas nga kayo. Sige na. Ayan. Late na. Sige na, magalas. Okay, Ang Apong dami. Glad. Merry Christmas. Apong Wapi. Merry Christmas. Ay, kuyat na parbo akong Inday. Si Belbechi. Ano, Ayan sa mga Ay, may nakikinig. papakit baril mo ako. Leme ka na ko yung blood. Buskino ka rin niya munta. At niya makanya ko yung blood. Diyan king. Apo nga. Eh, may papakaipot na ba kay Apong Glad? Ay, Apong Ali. Glad. Wari, hindi naman talaga atin naman magmakanyan eh. Pero putang muli ko kapugi. Palagi kayang kayabe bakan ta munta kami kang Inday Mama. Punta lamila. Nino pa kasi punta lang ta. Kang Shailene eh. Shailene punta lang tayo eh. Bye-bye. Bye-bye. Inday Mama na. Thank you na. Thank you. Merry Christmas ha. Apong Inday. Apo Rinel. Apong Rinel. Apong Inday, salamat ha. Ayan, Ay, ayan, hindi ko kapugi na. nakatago. Putang muli ko ha. Kailangan. Tugi ka na ang panga kaya. Iya akong bala kay ka lang. Sige, Basta sige. iya akong bala kay ka. Ha? Buri ko mo ating kung Sige, ating sige, kung Vlad. kayabe magpasaya ka na ako ha. Sige. Ne. Sige na Apong Vlad ha. Salamat ha. Sige ha. Wag, Dakal salamat na. Magkait na wala na. Dakal mo rin salamat kaya Apong Vlad ha. Merry Okay. Christmas. Okay, Merry Christmas, Kapogi. Salamat. Oo. Ne, kapogi ha. Thank you. Bye-bye. Sige. Thank you very much sa pong ayan, salamat Apong Renel ha. Ayan, thank you po sa lahat ng kay si Apong Inday Mama Vlog. Salamat Apong Renel. Koyang Vlog, salamat sa pagkanta mo ha. At saka sino ba si Shoot. May salamat kay Shoot 25. Happy birthday sa iyo Shoot. At saka sino ba? Sandrine, maraming salamat po ha sa pag-akyat. At saka kay Boss Nachi, salamat. See you tomorrow guys. See you next Elders guys. Maraming salamat po. Merry Christmas and happy. Ay Boss Dennis, maraming salamat sa sa pa-Christmas mo. Salamat. Sibyl, thank you so much Sibyl. Sa lahat po ng mga nandyan, maraming salamat po and Merry Christmas po sa lahat. And paalam po sa lahat guys. Sleep na po. See you around.